yung nagpakulong sa dalawang katulong, stupid, God, you the pa. That is murder, sir, as simple as that. Stop, huwag kang ganun sa harap ko, kasi pahain kita eh. Na hindi ka takot dito sa iho di p***. Anong klase yan, sir? Garapalan yan. Labanan ng katiwalian. Sige, sundo, laban. Sige, kaibigan. O kabataan at mga kababaihan, inyong tingin sinin niya katuran, inyong igat ipapalitan ng iti sa kanya, pinilog at imapapaw, ganyan. Ang ating mga kaibigan, sa patin sa radyo, arawin makukumpleto, servisyo publiko, tapat sa tao. Yung mga tao na nagkulong yung mga katulong is God, tarakat, hindi kinatapakutan ng salot sa lipunan. Ikaw yung amo, hindi mo alam. Anong kaklaseng amo? Tatat, itong piskal na ito. Malapit, humagupit, ang lahat ko, Raffy Tulfo. Sir, pinagpilitan niya ipang-inko, siguro binayaran kayo ng mga amo. Umalis ka na dyan. Umalis ka. Ibig sabihin, dalawa ang bobo at gago ron. Police and Piskal. Anong klase yan, sir? Talagang halatang halata eh, sir eh. Kumbaga sa ano, garapalan eh. Kernel. Yes, sir. Tatanga-tanga yung mga tao mo. Isang magandang Miyerkules ng hapon sa inyong lahat, mga kapatid. December 20. Welcome po sa isa na naman pong edisyon ng Wanted sa Radyo, ang kakampi ng mga inaapi. At sa pangalan pa rin po ni Idol Raffy Tulfo, ako po si Nina Taduran. At sana kung hintayin nyo kung makakatawag si Idol mamaya. But in the meantime, eto po muna mga kapatid, ay idinlagay na ni Direk, salamat Direk, Grace Toledo. Eto po yung social media accounts ni Idol, eto lang po talaga yon. Tandaan nyo po yan. Ayan, tingnan nyo maigi yung kanyang YouTube, Facebook at Instagram account. Ito lang po talaga at Raffy Tulfo in Action, at ang website naman po ni Idol ay www.raffytulfoinaction.com. At syempre 3 million followers na yan, kaya congratulations Idol. And counting kasi lalo pong dumarami yan. Oo, I'm sure nami-miss nyo na si Idol pero mabilis lang naman ang panahon eh. Okay? At yung social media accounts ko din, kung inyo pong mamarapatin, ito po yan at Simply Nina Taduran. Yan lang po talaga ang account ko sa Facebook, Instagram at YouTube. Meron naman akong personal pero ito po yung hanggang 5,000 lang kasi doon. Kaya doon na lang kayo mag-like sa at Simply Nina Taduran. Alright? So, as promised nga po mga kapatid, meron po tayong very special guest co-host for today. Walang iba po kundi ang Commissioner ng HLURB na si Attorney Luis Paredes. Ayan, Attorney Paredes, welcome po and salamat po sa inyong pagpapaunlak sa amin. Magandang hapon Nina, at saka magandang hapon din sa ating mga nanonood or nakikinig. Oo, salamat po at pinagbigyan nyo kami kasi ito yung mga pagkakataong medyo ano na eh. Although nasa government po kasi kayo, di ba, kailangan public service pa rin. So si Attorney Paredes po ay Commissioner ng HLURB or Housing and Land Use Regulatory Board. Okay, bago natin pag-usapan yung medyo mga tawag nito mga usapin na may kinalaman po sa HLURB. Unang-una po, Attorney, ilang years na po kayo sa HLURB? Nag-umpisa po ako doon January 3, naalala ko pa 2011. So more or less magsi 7 years na. Magsi 7 years na sa government dito po sa HLURB. Is this your first time na magtrabaho po sa government? Opo, first time ko po. Before that, nasa private practice po ako. Private practice, oo. Kumusta naman po? Nag-i-enjoy na ba kayo sa gobyerno? Kasi ibang-iba po ata yung private sector compared to government sector na... So workplace, when it comes to workplace? Well, sa umpisa po, siyempre may culture shock ng konti dahil iba yung kalakaran naman doon sa private sector. No? Pero sa awa ng Diyos, natutunan ko naman kung paano magtrabaho bilang isang public servant, public official. At lalo tigit na kayo po ay isang abogado. Kaya mas maganda yun. Kumbaga may edge kayo over others na andyan po kayo sa HLURB. Kasi unang-una po, Attorney Paredes, pag sinabing HLURB, usaping ano talaga yan lupa. Ano po ba muna ang mandato or mandate po ng HLURB? Or kung sa Tagalog, ito po yung lupong nangangasiwa sa pabahay at gamit ng lupa. Opo. Tatlo po yung yung major mandates namin na tinatawag. Yung una po ay yung tinatawag na naming land use planning mandate. Ito po kami nag-a-assist tsaka sa ating mga local government units sa paggawa nila ng kanilang comprehensive land use plan na ito naman ay basihan ng zoning ordinance. Yung at saka kami rin po nag-a-approve ng CLUP nung mga cities and municipality ng NCR at saka highly urbanized at saka component cities. So pag zoning, may kinalaman sa zoning, sa inyo po pala talaga yan? Only sa pag-formulate ng kanilang zoning ordinance. Zoning ordinance. Talagang, kumbaga, kasama dyan, involved talaga ang HLURB. Yung pangalawang mandato po namin ay yung tinatawag naming regulatory function. Ang rineregulate po namin ay yung... dalawang major activities. Yung una po ay yung real estate developments, yung specifically yung mga condominium at subdivision ng buhay at patay. Ibig sabihin po maliban doon sa subdivision ng buhay, meron pong subdivision ng patay, ng mga patay naman, yung mga memorial parks. Pati pala yun, sakop pala ng HLURB. So, pati po ba ang townhouse? So, condo units sa inyo po yan? Opo, townhouses sa inyo rin po yan? Dahil we considered those as parang horizontal, vertical subdivisions. Yung mga high-end po na mga subdivisions or mga villages. Yun din po. HLURB pa rin pala yan? Okay. At saka yung mga condominium po, kami rin. At saka yung mga columbarium. Columbarium kasama. At saka mga brokers, ng mga magtitinda sa ng mga properties na naloloob doon sa dalawang yon. So kayo talaga ang nag-regulate ng mga nabanggit na yun kanina? Yung license po, kami ang nag-i-issue. Yung certificate, yung yung development permit din ng condominium, kami rin po nag-i-issue noon. Pero yung subdivisions, na-devolve na po yun sa local governments. So yun yung pong pangalawang mandato? Hindi pa po. Meron pa pong isang under-regulatory. Ito po yung aming okay, ayan. May tumatawag kay Attorney Paredes. Sige, mamaya na kayo tumawag kay Commissioner. Hindi ko na Ayan, on air po si Commissioner. Kung sino man yung tumatawag. Okay. Sige. So, yung nyo second, po, apat ang mandato. Hindi, tatlo. Tatlo. Under sa our regulatory, yung subdivisions, yung real estate developments. Yung second, yung homeowners associations. Okay, homeowners. Kami rin po yung doon. Pero yung homeowners associations, yung limited lang kami doon sa mga subdivisions. Yung mga sa condominium, kung condominium corporation yung binuo, wala na ho kami jurisdiction doon, yung SEC na yun. SEC na pala yun. I see. Okay. Yung pangatlo po naming mandato is yung adjudicatory na tinatawag. Kami ho nag-re-resolve or nag-decide ng mga disputes or controversies regarding those two economic activities, yung sa... kami ang nagre-resolve sa mga complaints ng mga buyers against mga developers sa real estate. At kami rin po nagre-resolve ng mga issues regarding sa mga tinatawag na intra and inter association dispute sa homeowners association sa ma'am. Yun po yung aming 3 major mandates. Yun pala yung mga yung mandato ng HLURB. Ngayon mga kapatid, kung meron po kayong tanong, ito na ang inyong pagkakataon para po kayo ay magbigay ng inyong mga katanungan. Kung may mga concerns po kayo about HLURB, tumawag po kayo sa 633-0072. Kasi sa Action Center po, Attorney Paredes, talagang dinadagsa po kami. So, 633-0072. Okay, so napag-usapan na po natin yung mga yung mandate. Ano po naman ang mission and vision ng HLURB? Well, ang mission namin is of course to deliver yung services that we offer to the at the most expeditious and inexpensive or ibig sabihin mabilis at hindi ganong kamahal na serbisyo sa ating mga mamamayan. Meaning sa expeditious, talagang shortcut, isinus-shorten nyo yung mga, di ba, alam mo naman yung proseso na, although kayo po, meron kayong mandato palang ipatawag kasi nag-adjudicate kayo and to resolve ng problem within po sa HLURB. Parang korte din po kami insofar as those issues are concerned, yung sa mga issues tungkol sa buyers' complaints, at saka yung mga homeowners. So how long nyo po nare-resolve ang halimbawa isang kaso na inilalapit po namin sa inyo? Halimbawa po a certain developer inireklamo dahil kumbaga fully paid na sila, wala pa rin po yung title, nakasangla daw, etc. Marami pong very common yan sa amin na problema sa Action Center, Attorney. So, di pa pupuntahin po namin sa inyo yung complainant kasi meron na ngang meron, kumbaga fully paid, walang titulo, tapos hindi rin nila matirhan kasi wala pa ring unit. Yung mga ganong common problems, paano nyo po yun nire-resolve at gano'ng katagal? Well, usually po, yung mga pinapadala sa amin ng inyong programa ay laging dinadaan muna namin sa mediation. Ito yung ibig sabihin pag-uusapin muna namin yung dalawa, yung buyer at saka yung developer. Baka naman magkaroon sila ng agreement para maayos yung problema. Kung magmatigas po, kasi in some cases, may mga bumabalik sa amin, ayaw daw po makipag-cooperate ng developer. Ano pong ginagawa? Well, isa na lang ang option doon. Kailangan na lang sila talaga mag-file ng formal complaint. Yun naman yung parang kasuhan nga, ang diferensya lang sa amin is sa korte at saka sa amin is hindi na kami nagko-conduct ng hearings. Wala nang trial, puro sulat na lang. So kung ano naman kung susundin kaya lang sulat po kasi sorry po attorney, alam mo namang pagsulat pwede pong baliwalain. Especially po kung may mga malalaki diyan na mga developer. Di ba? Minsan pwedeng isnabin ba? Hindi na na yun. Kung baka kaso na po yun. So pag nag-file ng complaint, obligado sila mag-file ng answer. Kung hindi sila nag-file ng answer, i-decide namin yung kaso, depende doon sa allegations at saka yung ebidensya nung complainant, O kaya, yun, pagkatapos po kasi ng answer, position paper na, then memorandum, then decide na. So, gaano po katagal yun? Yung ganung proseso? Well, under our present rules, more or less mga 90 days. So, 3 months ang itatagan pa. Para at least more or less may idea kami kasi yung bumabalik na gusto nila agad-agad. So, at least pala 3 months. Least, yun ang minimum. 3 months talaga, minimum. And the maximum is? Kung minsan, isa't kalahating taon. Nako, medyo mahal, matagal din pala talaga. Kasi ang namin ngayon is maraming opportunities for delay pa, yung mga postponement ngayon. Meron pong naaprubahan yung aming Board of Commissioners only last or 2 weeks ago. Tinanggal na namin yung opportunities for delay na yon. So, by next year, hopefully, pag naging effective na yung aming revised rules, malilimit na talaga doon sa 90 days na yon. 90 days talaga. You will be very strict. Well, actually, it's mga 120 days na yung namin, pero hanggang doon na lang talaga. Oo. So, meron po bang mga pagkakataon or meron po kayo kaso na talagang meron pong developer na naparusahan or napagmulta or talagang napilitang magbayad kahit po nagmatigas sila na ibabalik yung pera, halimbawa, kung fully paid, wala naman talagang unit. Marami na kaming mga na-decision na gano'n, Ang problema po kasi ngayon, no, ang desisyon namin, hindi pa nagiging final eh. Pwede pang iakyat sa Office of the President. Tapos eh, from the Office of the President, dinadala pa sa Court of Appeals, sa Supreme Court. So, in that sense, ang proseso pag hindi po na-resolve sa level. Hindi, pag na-resolve na ho namin. Pag na-resolve na sa pwede HLRB. Pa kasing i-appeal eh. Sa Office of the President. Oo. Ah. Tapos Court of Appeals pa, tapos kaya Supreme Court. Oo, kaya usually medyo matagal yung ano. Hopefully pag na-aprobahan yung ano, no, yung proposed bills, no, ng Senate at House of Representatives, yung Department of Housing at saka yung commission mismo, no, na mag-focus na lang sa pag-resolve ng kaso. Eh mula doon sa decision ng commission, diretso na sa Court of Appeals, hindi na dadaan sa Office of the President. I see. Okay. Ito po, meron din po kami mga cases like ang nirereklamo nila is yung broker. Broker meaning, di ba, sila po yung authorized sila nung developer. Ngayon, nagbayad na po sila pero hindi naman pala i-remit. Oo. So, sino pong pwedeng habulin? HLURB concern pa rin po ba yun? Opo. At saka, yung developer din at saka yung sama sila ng broker. Kasi, pag ikaw ay represent mo sa publiko na itong tao na to ay iyong ahente, lahat ng gawin ng tao na yon eh, cargo mo. So, kahit nasabihin ng developer, eh, hindi naman dinimit sa amin yung bayad. Eh. Wala, hindi problema ng complainant yun, ng buyer, di ba? Dahil, so, sa inyo pa rin po yun dapat ilapit. At marami pong pagkakataong na ibabalik talaga. Or pinagpabayad nyo, kung halimbawa po nagtago na, di ba? Or wala, bigla na lang naglaho po yung broker or yung agent po ng isang developer. Ang hahabulin nyo po is yung developer. Developer, dahil bound siya sa lahat ng actions. Accountable siya doon. Oo, accountable siya doon sa ginawa ng kanyang broker. Okay, meron din pong instance na, di ba, may ni-refer po kami ni Idol Raffy Tulfo sa inyo, Attorney Paredes, yung meron pong mga ano dito, mga complainants na yung binili nilang unit, tapos, di ba, mga sira-sira na. Kumbaga, dapat brand new yun na binili nila yung unit pero may mga crack na, yung mga tiles, sira-sira. Paano po dito pumapasok yung HLURB? Well, kasi isa sa mga warranties na tinatawag ng developer ay pag yan, diniliver niya in good and habitable condition. Hindi sira-sira yan. No? So, yung, ano, yung buyer, no, na nabigyan ng ganong klaseng unit, eh, may karapatan na idemanda, no, or puwersahin. Yung developer, naayusin niya yan in accordance with the promise niya, no, or either sa brochure or whatever, no, na ganitong klaseng workmanship ang gagawin diyan tsaka ganitong materials, no. Of course, kung hindi siya pumayag, eh pwedeng pwedeng yung buyer mismo magpagawa tapos sigilin siya for that for those yung buyer mo nang magpapagawa tapos kailangan i-reimburse niya with interest and damages na yon. May mga pagkakataon pong meron talagang marami na rin ho kami mga cases ng ganyan ng mga desisyon namin na pinayagan namin yung buyer, no, or sinustain namin yung claim ng buyer for reimbursement because of poor workmanship nung dineliver na unit. Oo, kasi meron din po, Attorney Paredes, na pagkakataon na, especially mga OFWs. Siyempre, etong mga OFWs na to, hindi nila nakikita, wala ng ocular inspection, hindi po nila talaga actual. Pinakita lang sa kanila yung video. Oo, kasi OFW, siyempre, eto namang OFW sa kagustuhan na magkaroon po ng bahay, eh, hindi na, siyempre, hindi nila, basta kukuha na lang po sila, only to find out na pag uwi nila, may tumutulo pala yung bubong, considering na condo unit ito, pero bakit may tulo, di ba, yung may mga leak. So yung mga ganong cases. Gaya nga ng sabi ko, no? Kung ano yung pinangako ng developer, eh, obligado siyang tuparin yun. Saan makukuha yung pangako, no? Yung pinakitang litrato, yung brochure na binigay, di ba? Kahit na hindi nakalagay sa kontrata yan, yung mga brochure at mga other advertising materials, no? Oo. Na ano, eh pag pinangako niya doon na ganito yung itsura niyan, dapat i-deliver niya yung ganitong itsura. Mm-hmm. Ng ano, oh, kasi yun ang kontratang pinirmahan nyo. So pwede talagang habulin yung mga ganun. Mm-hmm. Although proseso pa rin, HLURB pa rin talaga yun, babagsak. Okay. Ewan ko lang po, Attorney Paredes, kung ito po ay para pa rin sa inyo, yung mga katanungan na... Kasi ito sa pagkakaalam ko po, yung may mga natatanong din ako, may may-ari ng mga condo units na bakit po magkakaiba, eh considering pareho namang NCR area, magkakaiba po yung bayad sa kuryente, yung bayad sa water bill, bakit po magkakaiba? Sako pa po ba ng HLURB or ng LGU na? Opo, kasi part of the yan eh, part of the deliverables yan eh. Pag ikaw ay nagtinda ng unit, no, sa condominium project or lote or house and lot, no, sa subdivision, obligatong lagyan, gawin mong available do sa ano na unit na yon ay kuryente, no, at saka tubig. Pag ikaw ay ano, no, at saka reasonable rates, no, hindi pwede yung kung anong magkano mo na lang gustong sigilin for the water. Oo. Yun ano, hindi kasi ako pwede yun. Papalabasin nila hindi commercial kayo kasi condo unit, pero hindi, considered as commercial ba yun? Di ba dapat residential talaga ang category noon? Ang problema ho kasi meron mga condo ano, no, mga condo units na usually nasa taas ng mga malls. Yung mga yung mga mga uso ngayon. Yun ang tinatawag na mixed use, no, na condominiums. So talagang project. Considered as commercial. Oo, yun ang problema doon kasi how can you segregate yung ano, no, yung use ng ano. Of course, eh pwede rin naman sigurong masolusyonan yun eh dahil usually naman naglalagay silang separate meters para doon sa residential at saka doon sa mga commercial ano eh. So doon po pala talaga nagdi-determine depende sa location. Depende ho sa yung sa use, no. Sa nung, use ano, din. Baka mixed use kasi yan. Ang ano eh tsaka may mga high-end na parang hotel ano na rin, di ba? Yung kanila mga condo units. Kaya medyo may kamahalan talaga. Pero yung sa, yung sa association dues, who determines that? Kung magkano po talaga yung dapat ibayad sa association dues ng isang condo, halimbawa ng isang townhouse? Well, insofar, as I said, no, insofar as condominium projects are concerned, no, wala kaming pakialam doon sa singil, no, ng condominium corporation. Pag association dues, walang ganon. Pero pag subdivisions, subdivision na homeowners associations, pwede ho kami makialam kung unreasonable na. Of course, ang unang ang unang mag-ano dyan, ang magdidetermine is yung bylaws nila, kung magkano sinasabi doon, no? Or baka naman ino-authorize ng bylaws yung board of directors to determine, sila naman ng ano. Pero, of course, all of this is subject to our inspection or regulation, no. Depende kung merong mag-complain. So tama po pala 'yun na ano eh. May mga ibang condo unit kasi ako po nakatira ako sa condo. So ang basis nila ng kanilang association dues ay depende sa per square meter. So tama lang 'yun. That's very reasonable. Yeah, actually that's the most reasonable way of determining kung magkano ang association dues eh. Per square meter. Per square meter. Pero meron kasing mga subdivisions, sa homeowners associations, sinisingil nila per house, mga ganun. Eh, hindi ano yun eh, hindi patas yun eh. Kasi kunyari, sa isang bahay, no, mga 10 yung nakatira doon, pareho yung babayaran ng association doon sa isang bahay na dadalawa lang sila, di ba? So pwede yung ilapit sa HLURB. Sa amin din po yun. Kaso. Pero to stress, yung mga subdivisions na homeowners associations lang po ang pwede. Ang pwede. Okay. Ngayon, isa pa pong tanong bago tayo mag-news break. Yung sa mga low-rise din po, na mga, yung mga low-cost housing, sa inyo rin po ba yun? Sa HLURB or NHA na yun? Or HADSI na? Ano ho yan. Pag yan ay government project, wala na ho kaming jurisdiction dyan. So NHA na yun, pag mga government project. Pero kung may developer pa rin po, pero mga low-cost housing, sa inyo pa rin talaga dadaan. Usually, pag ano yan, pag project talaga ng private. No? Private, developer. Na maliliit lang, hindi naman kalaki ang mga... Sa inyo rin talaga magpapa-license. License, paparehistro, kukuha ng development permit at kukuha ng lisensya. I see. Okay. Sige, so mamaya po meron tayong complainant, sakto po, para po talaga ito sa inyo, Attorney Luis Paredes, ang Commissioner po ng HLURB. At kung may mga tanong po pa po kayo, tawag lang po kayo 633-0072. Dahil sa amin pong pagbabalik, pagbibigyan po namin yung mga may mga katanungan. I'm sure dahil alam nyo pong si Attorney Paredes na ang aming bisita ngayon, HLURB. Kung may mga tanong po kayo about condo, about subdivision, villages, pwede pala yan kay Attorney Paredes. So tawag po kayo 633-0072. Alright, at kami po ay magbabalik mga kapatid. Samantala, hanap mo ba ay honest at magalang na driver, malinis at bago masasakyan? Mag-Grab ka na. Dito siguradong safe at komportable ang biyahe mo sa Grab. At ang family rubbing alcohol, hindi lang pampamilya, pang sports pa. May goreng ng Indomie, siksikliglig at nag-uumapaw sa sarap. #1 sa puso ng mga OFW, available na po ito sa mga leading supermarkets nationwide. At ng Cellboy, Cellboy is our boy, at ng Prostamen, Prostamen Herbal Dietary Supplement for Men. Mga katropang driver, mag-clean fuel ka na, malinis at dekalidad ang auto, LPG, diesel at gasolina, Euro 4 pa. Bukod pa dito, the best pa ang service, kaya ikaw at ang auto mo ipaalagang clean fuel mo na. Clean fuel, quality fuel for less. Philippine Standard Time, 12:30 ng hapon at ang oras na ito ay iniatid sa inyo ng Organic Acai Berry na tumutulong para lumakas ang ating katawan at maprotektahan ang immune system laban sa sakit. Organic Acai Berry, all-natural, nutritious premium health drink from the Amazon rainforest of Brazil. Organic Acai Berry, it's not just a drink, it's a lifestyle. Available na po ito sa mga leading drugstores nationwide. Magbabalik ang paborito mong programa pagkatapos ng ilang paalala dito sa Radyo 5, 92.3 News FM. Ang oras sa Radyo 5 ay hatid sa inyo ng Colombia. Happy 80th anniversary to Colombia International Food Products Incorporated. Babe, kulang ka pa ng 25 for toll fee. Oh, yan. Galit ka? Nakaka-stress ka kasi. Everyday, hinahatid sundo kita from Cavite to Fairview kasi I know nagtitipid ka para sa gamot ni Tito. Nakaka-stress pa? Yun nga, stress na ako kakakompute sa bills ni Daddy, pati sa'yo. Nagko-compute ako up to the last peso. Ganun talaga. Nagtitipid din ako dahil sa engagement ring mo. Ha? Sa diesel engine ng Accent, di kasama sa mga nakaka-stress ang gas dahil matipid, mapa-long drive or traffic. Visit Hyundai.ph or your nearest dealership for more details. Ang gusto ko, kaya ko with Hyundai, ang kasama sa biyahe ng buhay. Yan na si birthday boy! Anong handa, Daddy? Yung favorite mo! Busmates! Party time! Ang daming bisita! No problem! Dishcarte lang with CDO Carne Norte. Mac and cheese, spaghetti, Big Mac, pizza pandesal, fries. Ang madishcarte, handa sa kahit anong handaan. CDO Carne Norte, #1 na, mas pinasarap at pinamiti pa versus previous formulation. Mas sulit naman sa hog, mas maraming dishcarte. The best ka talaga, han. CDO Carne Norte, sikretong sahog ng madishcarte. Yan ang mga taga-section D. Ha? Radyo 5, 92.3 News FM. Balita, aksyon, aksyon, aksyon. News Update. Ang oras, 2:31 ng hapon, narito ang balitang hatid ng Radyo 5. Pagsibak kay Navy Flag Officer Ronald Mercado pa iimbestigahan sa Kamara de Representantes. Umaaksyon si Zoni Esguera. Magdalo party list sa Kamara para ipagpaimbestigahan ng bigla ang pagkakasibak ng serbisyo ni Vice Admiral Ronald Joseph Mercado bilang Flag Officer in Command o FOIC ng Philippine Navy. Ayon kay Magdalo Representative Gary Alejano, kahina-hinala ang bigla ang pag-relieve kay Mercado. Hindi na dumaan sa tamang proseso ng change of command. Ang pagpapalit daw ng commander ay tradisyonal na ginagawa sa headquarters ng concerned unit. Pero sa kasong ito, dapat daw ay ginawa sa Philippine Navy headquarters pero wala daw ginawang ganitong proseso. Bigla na lang daw inanunsyo na pinalitan si Mercado ni Rear Admiral Robert M. Pedrad. si Emperador Exalukuyang Deputy Chief of Staff for Retirees and Reservist Affairs ng AFP. Doon na rin si Alejandro sa timing sa paglilib kay Mercado dahil may 3 buwan pa anyang natitira ito sa bilang FOIC. Itinaon pa umano ang pagsibak nito kung kailan magpapasko. Sinalang ni Alejandro posibleng na kinalaman ito sa maanumalyang procurement ng mga barko ng Philippine Navy na sinasabi namang inaantala lamang ni Mercado ang proseso. Umaaksyon, Sonny Reyes at Guerra, Radyo 592.3 FM. Sa iba pang balita, umabot na sa 1 bilyon ang danyos ng bagyong Urduha. Base ito sa pinakahuling datos ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC. Ayon kay NDRRMC spokesman Romina Marasigan, umabot ang danyos sa infrastruktura sa 543.22 million pesos, 475.30 sa agrikultura. Nasira rin sa landslide ang National Road sa Masbate, Eastern Samar, Samar, Leyte at Compostela. Umabot na rin sa 41 ang nasawi at 45 naman ang nawawala. Philippine Standard Time, 2:33 ng hapon. At yan ang mga balita mula sa Radyo 5 92.3 News FM. Jeffren Ganding, saan man kailanman. Kapatid, higit sa balita, aksyon! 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 News Update! Ang oras, 2:33 ng hapon. Ang oras sa Radyo 5 ay hatid sa inyo ng Hyundai. Ang gusto ko, kaya ko with Hyundai. Ang kasama sa biyahe ng buhay. Ano, kumusta? Hala, pagod ka na? Kaya mo pa ba? Nako, mukhang wala ka ng energy. Kasabay ng tamang pagkain at ehersisyo, mag-Robust Energy Capsule. Robust Energy Capsule, gawa ng ETC Healthcare. Tiwala ako dito. Subukan mo. Manny Pacquiao po para sa Robust Energy Capsule. Ang Robust Energy Capsule ay mabibili sa halagang 15 pesos SRP per capsule. Available in all Mercury Drug and all other leading drugstores nationwide. Robust Energy Capsule. Ilabas ng lakas! Caffeine-free ito! Made by ETC Healthcare, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust Energy Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin gamot sa anumang uri ng sakit. Mga tol, tayong mga Pinoy kilalang masisipag sa trabaho. Pero, paano mo magagawa ang trabaho mo kung kulang ka sa energy? Mag-Robust Energy Capsule na may Enerboost formula mula sa taurine, ginseng, sodium ascorbate, vitamin B1, B6 at B12 para tuloy-tuloy lang ang laban sa buhay. Wala itong caffeine kaya safe gamitin. Gawa ng ATC Healthcare Corporation, subok ito. Ang Robust Energy Capsule ay SRP 15 pesos lang per capsule. Naka-buy one, take one pa. Bili na mga tol sa Mercury Drug nationwide. Binatilyo pa lang ako noon. Madalas, naiipit, nasusugatan, natadaganan na mas malaking kalaban. Saksi ang family rubbing alcohol na gawa ng Pagoda Philippines sa bawat sakit na tiniis ko. Pero dahil sa tiyaga at determinasyong magtagumpay, bumangon at lumaban. Kaya ito ako ngayon, isa na akong pamilyadong tao. 41 taon ng kaagapay ng pamilyang Pilipino ang tanging produktong pinagkakatiwalaan ng mga kampyonato. Epektibong disinfectant, panlaban sa mikrobyo na nagdadala ng sakit at pampaginawa pa. Mula noon hanggang ngayon, ang family rubbing alcohol, gawa ng Pagoda Philippines, hindi lang pampamilya, pang sports pa. Hi, Mateo Guricelli here. Ang career ko, right combination of the things I love to do. Acting, running races, and singing. Just like my fuel. It has the right combination of what I need. Good performance and a smooth drive. That's why I choose Petron XCS 95 Octane. Formulated with Tri-Action Advantage to give better engine protection and complete combustion for optimum performance versus standard fuels. I choose what's right for me. I choose Petron XCS. Raffy Tulfo po, para sa mga kalalakiang edad 45 pataas for prostate health, Prostamen. Ang Prostamen na may sangkap na saw palmetto, L-arginine at zinc. Kaya pare ko, bukod sa healthy diet at regular exercise, ugaling uminom ng 2 kapsula ng Prostamen bago matulog. Prostamen, the natural dietary supplement for prostate health. Mabibili sa lahat ng kilalang butika. Mahalagang paalala, ang Prostamen ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Buhok na frizzy, hindi saucy. Buhok na dry, hindi saucy. Buhok na walang buhay, hindi saucy. 1 minuto lang ang kailangan para pasiglahin ang iyong crowning glory. Introducing Pagoda 1-Minute Keratin Treatment with Argan Oil. Ilagay sa buhok pagkatapos mag-shampoo. Wait for 1 minute. Rinse Hair, Pagoda 1-Minute Keratin Treatment with Argan Oil. Winner sa lambot. Available in all leading supermarkets, groceries, drugstores, and cosmetics counters nationwide. Distributed by Pagoda Philippines Incorporated. Babe, kulang ka pa ng 25 for toll fee. Oh, yan. Galit ka? Nakaka-stress ka kasi. Everyday, hinahatid sundo kita from Cavite to Fairview kasi I know nagtitipid ka para sa gamot ni Tito. Nakaka-stress pa? Yun nga, stress na ako kakakompute sa bills ni Daddy, pati sa'yo. Nagko-compute ako up to the last peso. Ganun talaga. Nagtitipid din ako dahil sa engagement ring mo. Ha? Sa diesel engine ng Accent, di kasama sa mga nakaka-stress ang gas dahil matipid, mapa-long drive or traffic. Visit Hyundai.ph or your nearest dealership for more details. Ang gusto ko, kaya ko with Hyundai, ang kasama sa biyahe ng buhay. Tol, ganito ka ba? Bigo na naman. Ito, para sa'yo. Pagsikto. Bravo! Food supplement for men! Masarap ang buhay. Itodo ang arangkada na walang palya. Bravo! Ang bagsik mo! Available at Mercury Drug. Mahalagang paalala, ang Bravo ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Tulad ka ba sa isang kotse na may depektibong kable? Hindi maaasahan. Ito'y maging dahilan sa pagkawala ng gana at kasiyahan sa relasyon at tiwala sa sarili. Ibalik ang bagsik. Itodo ang arangkada na walang palya. Bravo Food Supplement for Men. Ang bagsik mo! Inaamin ko na may mga bagay na mabilis nagpapagalit sa akin. Madali ako magalit sa mga taong mapangapi at mapangabuso. Pero, lingid sa inyong kalaman, mabilis din ako magalit kapag may amoy ang kotse na aking sinasakyan. Dahil dito, palagi kong sinisigurong mayroong Pagoda Air Freshener ang aking sasakyan. Tanging Pagoda Air Freshener lamang ang aking pinagkakatiwalaan pagdating sa pagpapabango ng aking sasakyan para kahit nasa gitna ng gitgitan at bohol-bohol na traffic, ulo ko ay palaging kalmado. Ginagamit ko rin ang Pagoda Air Freshener sa aking banyo, kwarto, opisina at aparador upang maging kaaya-aya ang aking kapaligiran. At pagdating sa presyo, di ako agrabyado dahil mas mura ito at di kalidad pa kumpara sa ibang mga brand. Ang mga scents ng Pagoda Air Freshener na strawberry, apple, lemon, orange, lime at pine ay mabibili sa mga Mercury drugstores at sa inyong mga kilalang suking tindahan at supermarket. May problema ka ba? Ah, ha, ha, ha. Huwag ka nang mangamba, may masasandalan ka. May pag-ibig kang kusangga. Mag-aasikaso, mag-aalaga sa'yo. Sa pag-ibig fund, sure ako. Di ka mabibigo, sila'y maglilikot para sa'yo. Don't be afraid to get alone. Go to your nearest Pag-ibig Fund branch or visit pag-ibigfund.gov.ph. Learn more about Pag-ibig Fund's multi-purpose loan, calamity loan, and housing loan today. Nagbabalik ang paborito mong programa dito sa Radyo 5, 92.3 News FM. Wanted sa Radyo. Sa Radyo 5, 92.3. Alright, balik po muli tayo at ang bahagi po nito ay atid sa inyo ng Cellboy. Cellboy is our boy Pagoda Air Freshener, ang paboritong air freshener ng bayan at ang Pagoda 1-minute keratin with argan oil. At bago ko makaligtaan, may nagsoli nga po pala sa ating sulian ng bayan, kaya baka mamaya tumawag si Idol. May nagsoli po ng pitaka na ang laman ay 10,600 pesos. Meron pong ATM cards at mga IDs. At ang may-ari po, kung nakikinig po, si Joey Dayo Catedrilla. Ayan, ulitin ko po ang pangalan, Joey Dayo Catedrilla. Ang wallet nyo po na ang laman ay 10,600 pesos, ATM cards and IDs ay naisoli po sa amin sa Action Center at ang nagsoli po ang bayani ay isang dispatcher, si Mr. Fortunato de la Cruz. At kung maaari, pakiklaim mo na ito, Mr. Joey Dayo Catedrilla. Ayan. Alright. At, si Mr. Danipe, nanonood pala sa atin, sige, ng Danny's Grill at Yamcha Seafood Restaurant. Okay, sabi nga ni Mr. Danipe, Merry Christmas daw. And sa mga gustong, oo nga, pwede kayong mag-party doon at saka dahil ang Noche Buena, 'di ba? Sa sa Sunday kasi 24 yan, December 24. Pwede kayong umorder diyan sa Yamcha Seafood Restaurant and Danny's Grill sa Timog Avenue Corner, Scout Tuazon. Quezon City. Ayan, magandang hapon, Mr. Danipe. Alright, sige, at magandang hapon ulit po sa inyo, Attorney Luis Paredes. Attorney. Okay, so sa mga callers natin, 633-0072. At meron muna ba tayong live na complainant? Sige, papasukin na natin. Si Rosalia Igban at Frederiza Cisracon, magkapitbahay po sila, Attorney Paredes, andito po sila para ireklamo yung developer na hanggang ngayon, eh wala pa rin yung project. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Oo, diba? Hanggang, pero fully paid na po kayo. O, see, may mga gano'n. Sige po, ma'am, lapit po kayo sa microphone. Fully paid na kayo, pero wala pa rin yung unit. 2015 pa po. Ano pong developer meron ito? Meron na pong unit, tapos na po siya. Kaso, na-turnover na din po sa amin, ang ano po, hindi po pamatirhan. Kasi wala po siyang facilities, walang amenities, especially yung ano po, tubig at saka kuryente. Ah, so, hindi talaga inquire kung anong dapat kong gawin. Sino ang magre-repair? I was told, hindi daw nila responsibility because it has been turned over to me over 2 years na. Which is unacceptable and unfair. Kasi never mong natirhan, tapos tuklap na yung... Yes, oo, exactly po. Nagbabos na yung pintura, tuklap na at sira na yung pinto, etc. So, attorney, paano niyo po sasagutin? Yung kay Ma'am Rosalia po yon. Yung kay Ma'am Frederiza naman. Opo, actually, since 2013 po, nagpabalik-balik na ako from Riyadh every 6 months para makita yung unit ko. Actually, nagpapa-update lang po ako. Kaya lang po, sa tuwing uuwi po ako, iba po palagi yung ano nadadatnan ko kasi nag-resign, umalis. Tapos pagbalik ko, pagpunta ko sa unit ko, wala daw pong engineer. Sinong haharap sa akin? So marami kong question, pupunta po ako sa main. Yun na lang po yung pinaka-choice na pwede kong gawin. So pupunta po ako dun sa The One Executive. Pagpunta ko po roon, pag tinanong ko po sila, sino yung pwede kong makausap? Kasi nangako kayo sa akin, nang sabi nyo, gagawin nyo, pero wala naman talaga. Yun po yung sinabi ko sa kanila. Tapos itong uwi ko po nitong December 1, bago po ako umuwi, nag-usap po kami nung si Miss Jen Mahilom na ang sabi niya po sa akin, ma'am, ano pa po to, first week ng November. Ang sabi ko po ay, Jen, uuwi ako ng first week ng December or last week ng November. So gusto ko lang ulitin sa'yo kasi baka ang mangyari na naman, uuwi ako na wala na naman akong makita. Kasi ang sabi nyo, gagawin nyo yung unit ko. Kasi po, yung bahay ko na turnover na po siya, pero yung gilid, nakita ko po awang sa gilid. Masyado pong malaki. Which is, nung dumating po ako dito, sabi nila, ma, meron po kaming email ad na pwede nyong ipadala rito para makita po namin, a-action na namin. So ako naman po, naniwala ako sa kanila. Ang kaso po, matagal na naman po bago ako in-update. Sila po yung tipo ng kung hindi mo sila tanungin, hindi kami i-update. So since malayo ako, ano naman po nga habulin namin? Hindi naman po kami pwedeng mag-utos sa mga kamag-anak namin para puntahan yung unit. So ang gagawin po namin, tatawagan ko uli si Jen. Jen, ang sabi mo, mag-a-update ka. Pero wala pa rin. Tapos po, ang worst, dumating ako dito. Malaman ko, resign na naman, iba na naman, nag-princess na naman ngayon ng tao na in charge daw sa ganitong ano. So ma'am, pareho lang po ba itong City Global ang nirereklamo nyo? Opo. Same City Global po na hanggang ngayon hindi ginagawa. Sa may West Avenue po ito. Opo. Okay. Ang project po niya is Tagaytay Fontaine Villas sa Barangay Amuyong po. Sige, meron ba tayong makakausap? Sabi po kasi ng segment producer natin, sa City Global Realty and Development Company, ayaw nilang magbigay ng pangalan. Sige, magandang hapon City Global Realty and Development Company or corporation to. Magandang hapon po sa inyo, sir. Yes po, ma'am. Opo, Nina Taduran po, sir. Kasama ko po si Attorney Luis Paredes, ang Commissioner ng HLURB. Sino po ba ang pwede naming makausap para po masagot itong mga reklamo po ng inyong mga unit owners dyan po sa City Global? Sige. Mamahilalapit po namin sa management po. Wait lang po. Sir, hindi po kayo ang pwede naming kausapin tungkol doon? Hindi po, ma'am. Ano po kayo dyan sa City Global? Receivable po, ma'am. Receivable lang kasi kahit ano pong iwas nyo, eh hindi kayo makakaiwas sa HLURB. Tama ba ako, Attorney Paredes? Yes po, ma'am. Oh, kasi umiiwas na sila. O, kitang-kita naman, nagpapasapasahan daw. Eh, magagaling po yung researcher at segment producer namin. Hindi uubra po yung pinagpapasapasan at ginagawa rin kaming parang mga, di ba? Tanga lang dito. Okay, si Miss Jonah, ito naman secretary. Yung kanina sa receivables daw. Ito yung mahirap, attorney, yung sinasabi ko nga sa inyo. Marami pong kaso dito na nilalapit sa amin na may problema sa kanilang unit at the same time, wala, pagpapasapasan lang kami, walang maayos na sagot, walang humaharap. Sige, Miss Jonah, Secretary ng City Global Realty and Development. Magandang hapon sa iyo, Miss Jonah. Yes, ma'am. Naayaw ibigay ang last name. Miss Jonah, Nina Taduran, ano, sa Wanted sa Radyo 5 at Action TV. Andito kasama ko si Attorney Luis Paredes, ang Commissioner ng HLURB. Okay? Pwede po bang i-forward ko po kayo kay Ma'am Princess? Kasi siya po yung nag-aano. Kita mo, aabutin po tayo ng alas 4. Wala tayong nare-resolve ba? Ma'am, anyway, ganito na lang po, iparating nyo na lang po na ang HLURB ay papasok na po dito sa problema kasi dalawa po silang andito, isang may OFW tayong buyer po ninyo na ang reklamo din ay tungkol dun sa substandard, sabihin na siguro natin, substandard materials ang ginamit kasi unang-una sira yung pinto, yung bubbles, anong pintura, nagbubbles na, tapos nagbabakbak na daw po yung tiles at marami pang ibang reklamo. So, Ms. Jonah, papa-investigahan itong City Global at ipapatawag. Tama ba, attorney? Sige po, attorney, kausapin niyo si Ms. Jonah. Hello, sir. Sino ba ang ano nyo? Sino ang manager sa ano? Dito sa tinindan ninyong ano? Actually, sir, hindi po kasi ako yung nag-handle for any concern ng complaint ko. Paano? Pwede ko po kayo nag-handle ng complaint ko. O sinong pwedeng, hindi kayo ito na lang, siguro, Pasko na pala yun, no? I'm sure, pag sinaman kayo ng reporter, ewan ko na lang kung hindi sila humarap at dun sa HLURB. O sige, Wednesday next week, kung pwede, pumunta kayo sa opisina namin, mga 10 o'clock. Padala niyo yung inyong representative. Wednesday, ha? Wednesday next week. Hello, sir. Ano pong name po nila and contact number niyo po? Hindi. Ako si Commissioner Luis Paredes ng Housing and Land Use Regulatory Board. Papuntahin ninyo yung manager, no, or yung responsible person, no, na pwedeng makipag-usap sa amin, no, sa aming opisina sa Sunny Mid, sa 6th floor, Sunny Mid, ano, no, Sunny Mid IT. Lista ko po yung address po. Ano pong address? Sunny Mid IT Center Building sa Quezon Avenue ho, Quezon City. Malapit po sa High Top, no? Sa may malapit sa EDSA. At malapit at sa kanila, West of Quezon City ata ang opisina nila. Oh, malapit lang. Eh malamang ho, alam naman siguro nung kumpanya ninyo yung address namin, no? Dahil pero na lang kung hindi sila nakikipag-transaction sa aming opisina, eh, mas ano yun, mas malaking problema yun, no? So, papuntahin nyo na lang ako sa aming opisina, 10 o'clock. So, kunin ko po, sir, yung address nyo po. Nako, hindi pa rin yun nakuha. Hindi, tignan mo na lang. HLURB. Oo nga, diba? Patanong mo na lang, HLURB. HLURB, i-google mo. I'm sure, merong HLURB. Alam ng mga boss nyo yun. Oo, imposible. Naku, dumaan kayo dyan, hindi kayo mabibigyan ng permit, hindi kayo mabibigyan ng license ng HLURB kung hindi kayo dumaan sa kanila. So, Miss Jonah, ito po seryoso talaga. Kailangan niyong umattend. Dito sa patawag po na ito ng HLURB, hindi pwedeng magpapasapasahan na naman po kayo katulad ng ginagawa po ninyo dyan sa City Global. Sige, ma'am. Sige, ma'am. I-relay ko na lang po. Okay. At uulitin namin, ma'am, kailangan umattend kayo. Okay? Dahil kung hindi, di ba, attorney, ano pong mangyayari kapag hindi po sila sumunod sa inyo pong patawag? Iuutos ko po doon sa aming regional director, doon sa Santos, sa Tagaytay. Sa aming regional director sa Tagaytay, sa Calamba, na mag-conduct ng inspection, no, ng mga projects ninyo para makita kung ano yung mga violations na possible na na-commit ninyo, no, against sa inyong mga buyers. Pag napatunayan po yung mga violations na yon at napakarami pa pong mga iba pang nagrereklamo, I'm sure yung mga na kumbaga meron ding reklamo sa City Global. Mostly po kasi ang mga OFW po yung kasama namin. Ayun. So kaya po kami nag-akilakilala. So ano pong mangyayari, attorney? Ano pong magiging penalty or meron bang suspension? Pwede silang ipasara? Ano po bang pinakamabigat na pwedeng iparusa sa kanila, ipataw? Pwede yung i-revoke yung license, no? Kung talagang medyo widespread. Oo. Yung ano, no? Yung violation. Kumbaga, hindi lang silang dalawa, oh. Oo. Marami po kami. Isang group po kami na nagkakilala. Doon na lang kayo na po. Kitras mostly po galing Italy. Lahat po talaga. Naaawa na nga po kami dun sa iba kasi nagbigay na ng mga pera tapos walang nangyayari dun sa binayad nila. So siguro, attorney, dun sa araw na pagpapatawag nyo, ulit, kailan nga po yun? Wednesday next week, that's December 27. Kasi may pasok na ang government na na. So December 27, lahat po siguro ng nabiktima ng City Global Realty and Development, punta po kayo kay Attorney Paredes ng 10 a.m. sa 6th floor po yan, ng HLURB. Sunny Mid IT Center Building. Oo, Sunny Mid. Quezon Avenue. Quezon Ave. Malapit po sa High Top. Siguro mga 3 buildings, no? From High Top. So magsanib puwersa kayo, ha. Lahat po, ulitin namin ang mga taga-city, yung mga unit owners, yung mga nakabili po ng property ng City Global Realty and Development sa Tagaytay po, yung property ito, ay punta po kayo sa office ni Attorney Luis Paredes on Wednesday, December 27 ng 10 a.m. Okay? So, malinaw. Ma'am, yung iba po kasi nga, wala dito eh. Kami lang po yung nandito. Kayo lang talaga. Mga OFWs nga pala talaga. Ito, gawin ninyo, no? I-contact nyo sila, no? Kung kakilala ni Jora, no? Tapos, bigyan kayo ng authorization, no? Na i-represent sila sa ano. Opo. Or kahit email siguro sa kanila. Yeah, i-email nyo yung authorization na in-authorize. Sir, if I may add, ma'am. Sige po. We sent the, ano, I know the process. Dapat may due process. So we made a formal demand letter, which was received by a certain Jen on September 14, and the letter says, on or before the 15th day, sana may reply. Until this, hanggang ngayon po, wala po silang ano. Kaya ayaw po naming magpunta sa ganito. Diyos ko, nakakahiya. Pero sir, grabe na po, anong petsa na. Yung text lang po, yung update, yun lang po ang hinihingi namin, wala. Tsaka hindi po biro, ma'am eh. Ano niyan eh? Hard-earned money niyan eh. Blood, sweat, and tears. Tsaka tulad po yung sitwasyon naming mag-asawa. Yung totoo po ay may balak na kami mag-exit. So kapag nag-exit po kami, ang in-expect namin eh may matitigilan kami. Oo naman. So paano nga po namin matitigilan? Eh puro pangako lang po ang sinasabi na papangakuan po ako kada uwi ko na, ma'am, don't worry, first quarter ng 2016 tapos na po yung amenities, tapos na po yung water at power supply. Wala na po kayong aalalahanin diyan. Sabi ko, sige, titignan ko. Umuwi po uli ako pag uwi ko. Ganun na naman po. At investment nyo yan eh. Opo, yun pa po yung isa. Investment yan eh. Tapos, meron pa pong case na may nanghingi po sa kanila ng tungkol sa payment po. Ang naipadala po nila ay yung payment sa akin. Kung bakit po kami nagkakilala ng isang owner na nasa Italy po ngayon, ay dahil po ang naipadala sa kanya na payment ay ang pangalan ko. So, na-alarma po siya, may message na ako at tinanong na, owner ka ba ng City Global? Sabi ko, bakit, may problema ba? Nung sinagot niya po ako na, kasi nanghingi ako yung proof ng billing ko, kung tama ba, nagpapa-update ako, pero ang ibinigay nila sa akin, yung sa'yo. So, yun pa lang po, parang medyo kinabahan na rin po ako noon. Hanggang sa nagpabalik-balik ako, sa totoo lang po, yung pamasahe na ginagastos ko, hindi naman po biro. Kasi every 6 months nga po ay umuwi ako para makita yung bahay ko dahil nabubulok po. Magtatatlong taon nang nakatayo. Hindi ko natira, nibulok na. Paano pa po kapag dumating ang mga anak ko? Parang nag-invest kami ng walang kakwenta-kwentang bagay. Buti po sana kung piso lang, maiintindihan ko. Pero yung milyon, tapos hindi po namin alam sa napupunta, hindi ina-actionan. Hindi man lang magpakita o humarap man lang yung may-ari sa amin na magsabi na, yung kahit po true letter man lang, sabihin sa amin na, mga owners, itong ano na to ay pasensya na po. Kaso ang nilalaban nila, pre-selling. Hindi naman po kami mga bobo. Alam naman namin kung anong pre-selling. Unlimited po ba, Mr. Attorney, ang pre-selling? Kasi yun ang inilalaban nila sa amin. Hindi, technically ho, no? yung pre-selling, that's a technical word eh, or legal term. No? Sa subdivisions, walang tinatawag na pre-selling. Ang assumption kasi dyan is you can only sell if you have a license to sell. Kung wala kang license to sell, hindi ka pwede magbenta. So walang pre-selling, no? Technically. Baka ang ibig sabihin nila, pre-selling in the sense na hindi pa tapos yung unit, no? Tapos binenta sa inyo, usually at a discount. No? It doesn't matter. Kaso sa kahit kanila ata, hindi pre-selling kung tawagin yung, eh. Opo, pero yun ang sinasabi nila. Tapos meron pa po kaming isang concern. Kasi nabanggit po sa amin, ako, umuwi po ako, 2016 if I'm not mistaken, ang sabi po sa akin ng engineer nila, Engineer Lenotok, o kung sino man po siyang engineer na siya, siya po ang nagsabi sa akin na, sabi ko, sir, ano po ba talaga ang status ng ng TFB? Ano po ba ang plano ng City Global sa aming mga OFW? Kasi majority nga po nasa abroad. So, kailan po ba talaga masisimula ng amenities, ang utilities? Ang sagot po niya sa amin, ma'am, sa ngayon po wala pa po talaga kaming eksaktong may sasagot sa inyo dahil ngayon po ang kailangan ay matapos ng 90% ang kabahayan. So meaning, sabi ko sa kanya, Mr. Engineer, yung sinasabi niyo po na 90%, kung 96 ang bahay, ilan po dapat ang bahay na nakatayo? Eh sa pagbabalik ko po dito, ilan pa lang yung bahay na nakatayo na nakikita ko? So meaning, maghihintay kami. Ilang taon na po yung bahay ko. Baka po yung iba na 5 years yung kontrata, hihintayin ko pa yun. 10 years na yung bahay ko, bulok na. Ano yun? Ang usapan ba, anong year kayo dapat mag-move in? Di ba may mga ganun kasi kung pre-selling? Ako kasi yung unit ko, nabili ko rin pre-selling. Pero talaga in-insist ko yon, dapat by ganitong year, maka-move in ako. Yung, actually, po sa... Anong year po ba sa inyo dapat na maka-move in na kayo? I was assuming na once I pay it, ginawa nila, I can occupy. Kaso wala nga amenities, di bali na nga yung swimming pool, di bali na yung clubhouse, wala na yung meditation garden, tubig at ilaw lang. Basic yan eh. That's very basic. Ma'am, nagkakasakit na ako. The reason why my husband bought that is for me to be able to rest in a cooler place. Naaasma po ako. And I guess parang napaka-unfair na po na nai-stress na po ako. Very stressful on your part na. Tapos po, pagka makikipag-usap ka, iba kausap mo ngayon, ipapasa ka sa ganun. Sabi ko, I want to talk to the higher one na makakasagot ng mga tanong ko. Eh sila daw ang hindi daw nila alam. Nag-seminar. Sabi ko, you should be aware. Sabi ko gano'n, yung mga seminar na pinapa-attendan niya, nawawala ang mga tao. So attorney, yung pala nagre-resign na. Sir, this is the license to sell. The project is supposed to be finished, completed by November 2013. Eh, pero 2017 na ngayon. The project 2013 pa dapat. Opo. So sir, ang nangyayari po, merong mga nagbaback out, nagre-resale sila. Pinapangakuan, eto, magganito, ganyan. So, narinig ko na naman doon sa isang pinangakuan. 2019? Ano ba yun? Ipapacheck ko ho, no? Pero dapat, malamang suspended na yung license to sell nito eh. Kasi pag sinabi ng development ay kailangan tapusin yung development in a specific on a specific date or year, no? Tapos hindi mo natapos, usually pinapadala namin to ng notice of violation, no? Na suspended na yung license to sell. Ibig sabihin hindi na sila dapat pwede magbenta hanggang matapos nila yung project. And I heard, meron na naman po silang binabuksan na bago ngayon, Clifton Condotel, and another one in Palawan. So, nag-message talaga ako, nag-comment ako, utang na loob. Bago naman kayo magbukas ng new projects, tapusin nyo muna ang TFB. I-address nyo muna yung mga problema dito sa... Actually, may tanong pa din po ako yung inong pagpasyal ko po, last week po, nakausap ko po yung auditor ng City Global. Nagpakilala po siya sa akin as auditor at saka po ang foreman, ang general foreman nila. Kasi naghahanap po ako ng engineer. Kaya po nalaman ko na walang engineer na naman. So tinanong ko po yung foreman. sabi ko, 4 months so far, ang nakikita kong bago pa lang ngayon dito ay ang mga poste na dating malnourished. Kasi dati po, payat talaga ang mga nakakabit na poste. So, nagtatawanan po kami sa ano ba yan? Nga, kasi malnourished. Pero nung dumating po ako nitong December 1, nung pinasyalan ko po, nakita ko naman na may ginawa talagang mga poste na medyo matataba na po at talagang yung pang-ilaw na talaga, panlinya na ng kuryente. So sa pagtigil ko po doon, nakapagtanong-tanong po ako dahil nandun ang auditor at saka yung foreman, tinanong ko po sila. Foreman, yung totoo po, gusto kong malaman kasi ang #1 kailangan ng tao ay tubig. Yun po yung unang tinanong ko sa kanya. Ang sagot po sa akin ng foreman, "Ma'am, deep well lang po kasi yung ginawa namin nung una." Sinagot ko po siya. Bakit deep well? Kasi inagad nyo kami magbayad, 200, ako nga, 207,000 or 208 ang binayad ko sa miscellaneous fee. Di ba usapan, ang miscellaneous fee gagamitin sa linya ng pagpapalinya ng mga homeowners ng kuryente at saka ng tubig. How come? Sinasabi nyo sa akin, deep well ang ginamit. Nasaan yung deep well na yan? Tinuro po nila sa akin. Nung itinuro po nila sa akin, sabi ko, saan po dyan? Wala naman po akong nakikitang deep well dyan. Ma'am, tinanggal po kasi nagkamali po yung kabit nung unang gumawa. Sabi ko, sobra-sobra naman po. Tanong ko lang po, bakit hindi po mapasok ng Maynilad ang City Global considering the fact, bahaya naman po yung ano, yung nasa gilid, yung papasukan niya. Tinanong ko po yung isa na hardinero doon, Manong, may alam po ba kayo sa ganitong kaso? Ang sagot po sa akin, yung totoo ma'am, matagal na po talagang ina-apply. Hindi namin alam bakit hanggang ngayon hindi talaga ma-approve yan. Naku, nakakatakot pala itong City Global. Anyway, siguro po ituloy natin, ano? May mga concerns pa pala kayo para at least maintindihan din po ng mga viewers and listeners natin yung ilang mga concerns pagdating po sa pabahay. Especially po ito condo, no? Condo units na dapat supposed to be, bakit deep well? Ano na, yung kabila po, sa kabila po project, yung condo. Magkadikit po kasi siya. Isang condotel, isang... Ayun nga. Pero yung sa inyo? Yung sa amin po, yung bahayan talaga. 96 units po yung Tagaytay Contel. At saka saan po ba? Bakit deep well? Opo. At saka, diba, saan po kayo nakakita? Nakakatawa lang kasi deep well, saan ka nakakita? Hindi, saka nakakatawa po. Saan kayo nakakita na ikaw na ang may-ari ng bahay? Tapos sasabihin nila, hindi, residential lang talaga yan. Hindi pwedeng paupan. What if... walang tubig, walang kuryente. What if po, dumating sa punto na nakabili uli ako ng bagong bahay at kailangan kong itenga na lang yung bahay kasi bawal na ano, paupahan. Sayang naman. Talaga. Anyway, ma'am, tapos na kasi yung oras natin. Kailangan natin mag-news break. Pero babalikan po namin kayo. Okay po. Thank you po. Kasi para po lahat yan masagot ni Attorney Paredes. Okay po. Thank you po. Sige po. Samantala, mga kapatid, kami po ay magbabalik ang bahagi pong ito. Inihatid sa inyo ng Prostamen Herbal Daters Supplement for Men. CDO Carne Norte, Pingping's Lechon ang masarap, malutong at laging bagong lechon. At mga katropang driver, mag-clean fuel ka na malinis at dekalidad ang auto, LPG, diesel at gasolina, Euro 4 pa. Bukod pa dito, the best pa ang service kaya ikaw at ang auto mo ipaalagang clean fuel mo na. Clean fuel, quality fuel for less. Hanap po ba ay honest at magalang na driver, malinis at bagong masasakyan? Mag-grab ka na. Dito siguradong safe at komportable ang biyahe mo sa Grab. At ng J&T Plasticware, ang paborito mong plastic, sumubaybay sa J&T Plasticware Facebook para po sa mga exciting contest promos at mga bagong produkto. Philippine Standard Time, 3:07 ng hapon at ang oras na ito ay inihatid sa inyo ng Wency Spa Center with Eat All You Can Buffet, shabu-shabu and drinks at patuloy pa rin po na ipinapaalam ng Wency Management sa kanila pong mga kliyente na ang liti mo lamang pong Wency ay matatagpuan sa Wency Pasay at Wency Timog at sila lamang po ang tinatawag na Certified IPO. Magbabalik ang paborito mong programa pagkatapos ng ilang paalala dito sa Radyo 5 92.3 News FM. Babe, kulang ka pa ng 25 for toll fee. Oh, yan. Galit ka? Nakaka-stress ka kasi. Everyday, hinahatid sundo kita from Cavite to Fairview kasi I know nagtitipid ka para sa gamot ni Tito. Nakaka-stress pa? Yun nga, stress na ako kakakompute sa bills ni Daddy pati sa'yo. Nagko-compute ako up to the last peso. Ganun talaga, nagtitipid din ako dahil sa engagement ring mo. Ha? Sa diesel engine ng Accent, di kasama sa mga nakakastress ang gas dahil matipid, mapa-long drive or traffic. Visit Hyundai.ph or your nearest dealership for more details. Ang gusto ko, kaya ko with Hyundai, ang kasama sa biyahe ng buhay. Ang Aksyon News Update ay hatid sa inyo ng iBerry. Radyo 5, 92.3 News FM. Balita, Aksyon, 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 News Update. Ang oras 3:07 ng hapon. Narito mga balita hatid ng Radyo 5. Pinalalayas na ng Malacanang sa pwesto si Development Academy of the Philippines o DAP Chief Elba Cruz. Sa liham ni Executive Secretary Salvador Medialdea kay Cruz, dapat na niyang bakantihin ang pwesto dahil tapos na ang kanyang termino noon pang June 30. Inireklamo rin si Cruz ng DAP employees sa hindi tamang pamamahala sa ahensya at buwan ng biyahe sa ibang bansa. Ayon kay Medialdea, effective immediately ang kautusan ng Pangulo. Itinalaga si Cruz noong March 14. Itinuturing naman ng DAP Personnel Association na best Christmas gift ang pagsibak ng Pangulo kay Cruz. Sa iba pang balita, ipinagbawal na ang pagbebenta ng paputok sa Angeles City. Ito ay matapos aprubahan ng konseho ang total ban ng firecrackers sa lungsod. Ayon kay Mayor Edgardo Pamintuan, hindi na nagproseso ng Permits and Licensing Division ng anumang aplikasyon. Hihilingin ni Pamintuan sa mga mall owners at hotel sa lungsod na magsagawa ng fireworks display sa pagsalubong ng bagong taon kapalit ng paputok. Philippine Standard Time, 3:08 ng hapon. At yan ang mga balita mula sa Radyo 5, 92.3 News FM. Jeffren Ganding, saan man kailanman. Kapatid, higit sa balita, aksyon. Aksyon! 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 News Update! Ang Aksyon News Update ay inihatid sa inyo ng iBerry. Take iBerry everyday for poor eyesight, mabibili sa lahat ng mga leading drugstores nationwide. Time check, 3:08 ng hapon. Ang oras sa Radyo 5 ay hatid sa inyo ng iBerry. Take iBerry everyday for poor eyesight, mabibili sa lahat ng mga leading drugstores nationwide. Ang Radyo 5 Taxi Squad Traffic Report ay hatid sa inyo ng Bravo Food Supplement for Men, ang bagsik mo. Ang mga mata at tenga ng Radyo 5 nag-uulat-ukol sa daloy ng trapiko. Ang Radyo 5 Taxi Squad Traffic Report. Ayon kay Taxi Squad member Raul Suanco, mabilis at walang aberya ang pagtakbo ng mga motorista sa kahabaan ng Commonwealth Avenue, partikular mula sa Philcoa hanggang Litex Road sa magkabilang panig. Samantala, ayon kay Taxi Squad member Marlu Andres, usad pagong ang sitwasyon ng trapiko sa kahabaan ng P. Guevara Street, San Juan mula Pinaglabanan hanggang palabas ng Shaw Boulevard, habang magaan at tuloy-tuloy ang biyahe ng mga motorista sa kabilang panig. Maraming salamat sa Taxi Squad members na si Raul Suanco at Marlu Andres para sa kanilang ulat trapiko ngayong hapon. Ang Taxi Squad Traffic Report sa Radyo 5, 92.3 News FM. Ang Radyo 5 Taxi Squad Traffic Report ay inihatid sa inyo ng Bravo Food Supplement for Men, ang bagsik mo. Marami nang natulungan sa galing at bisa ng iBerry. Isa na dito si Emma Uy. Siyempre, gawain ng guro. And dati-dati, nagsasalamin ka talaga. Lalo na kung gagawa ka ng mga grades, ganyan. Ang iBerry, protektado ka upang iwasan ang pagkakaroon ng katarata, pterygium, at astigmatism. Pero nung nag-take na talaga ako ng iBerry, sabi ko, doon ko nalaman talaga na, maganda pala talaga ito. Hindi na ako, yung sabi mo na kailangan pag sulat ka, susot ka eyeglasses. Ngayon, hindi na. Kaya sabi ko, thank you talaga sa iBerry. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa inyong mga suking butika. For inquiries, dial 0920-585-8415. Take iBerry everyday for poor eyesight, mabibili sa lahat ng mga leading drugstores nationwide. Binatilyo pa lang ako noon. Madalas, naiipit, nasusugatan, natadaganan na mas malaking kalaban. Saksi ang family rubbing alcohol na gawa ng Pagoda Philippines sa bawat sakit na tiniis ko. Pero dahil sa tiyaga at determinasyong magtagumpay, bumangon at lumaban. Kaya ito ako ngayon, isa na akong pamilyadong tao. 41 taon na ang kaagapay ng pamilyang Pilipino, ang tanging produktong pinagkakatiwalaan ng mga kampyonato. Epektibong disinfectant, panlaban sa mikrobyo na nagdadala ng sakit at pampaginawa pa. Mula noon hanggang ngayon, ang family rubbing alcohol, gawa ng Pagoda Philippines, hindi lang pampamilya, pang sports pa. Because you help me to everything. Drink organic as a year. It's not just a drink, it's a lifestyle. Organic as a year. It's health and beauty is what you seek. Healthy purple is what you need. Organic as a year. Organic as a year. Organic as a year. Organic Acai Berry Premium Blend ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa namang uri ng sakit. Ano, kumusta? Hala, pagod ka na? Kaya mo pa ba? Nako, mukhang wala ka ng energy. Kasabay ng tamang pagkain at ehersisyo, mag-Robust Energy Capsule. Robust Energy Capsule, gawa ng ETC Healthcare. Tiwala ako dito. Subukan mo. Manny Pacquiao po para sa Robust Energy Capsule. Ang Robust Energy Capsule ay mabibili sa halagang 15 pesos SRP per capsule. Available in all Mercury Drug and all other leading drugstores nationwide. Robust Energy Capsule. Ilabas ng lakas! Caffeine-free ito! Made by ETC Healthcare, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust Energy Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mga pre, sa pagmamaneho, mahirap kalaban ang pagod at antok, lalo na kung ito ang hanap buhay mo. Subukan mo itong sekreto ko. Mag-Robust Energy Capsule na may Energy Boost Formula mula sa taurine, ginseng, sodium ascorbate, vitamin B1, B6 at B12 para tuloy-tuloy lang ang pasada kahit hanggang umaga. Wala itong caffeine kaya safe gamitin. Gawa ng ATC Healthcare International Corporation. Subok ko to. Ang Robust Energy Capsule ay SRP 15 pesos lang per capsule. Naka-buy one, take one pa. Hanapin sa lahat ng Mercury Drug nationwide. Tol, ganito ka ba? Bigo na naman. Ito, para sa'yo. Pagsikto. Bravo! Food Supplement for Men! Masarap ang buhay. Ito doong arangkada na walang palya. Bravo! Ang bagsik mo! Available at Mercury Drug. Mahalagang paalala, ang Bravo ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Tulad ka ba sa isang kotse na may depektibong kable? Hindi maaasahan. Ito'y maging dahilan sa pagkawala ng gana at kasiyahan sa relasyon at tiwala sa sarili. Ibalik ang bagsik. Itodo ang arangkada na walang palya. Bravo Food Supplement for Men. Ang bagsik mo! Inaamin ko na may mga bagay na mabilis nagpapagalit sa akin. Madali ako magalit sa mga taong mapangapi at mapangabuso. Pero lingid sa inyong kalaman, mabilis din ako magalit kapag may amoy ang kotse na aking sinasakyan. Dahil dito, palagi kong sinisigurong mayroong Pagoda Air Freshener ang aking sasakyan. Tanging Pagoda Air Freshener lamang ang aking pinagkakatiwalaan pagdating sa pagpapabango ng aking sasakyan para kahit nasa gitna ng gitgitan at bohol-bohol na traffic, ulo ko ay palaging kalmado. Ginagamit ko rin ang Pagoda Air Freshener sa aking banyo, kwarto, opisina at aparador upang maging kaaya-aya ang aking kapaligiran. At pagdating sa presyo, di ako agrabyado dahil mas mura ito at di kalidad pa kumpara sa ibang mga brand. Ang mga scents ng Pagoda Air Freshener na strawberry, apple, lemon, orange, lime at pine ay mabibili sa mga Mercury drugstores at sa inyong mga kilalang suking tindahan at supermarket. Mga tol, naghahanap ba kayo ng dagdag kita? May nakausap akong driver ng Grab. Aba, okay palang kita sa pagmamaneho. Ito pa, siya ang bahala kung anong oras siya bibiyahe. Pwedeng full-time o part-time. Hawak mo talagang oras mo dito. Nakakatuwa din kasi, malinis at bago rin ang mga sasakyan sa Grab. Kaya sa mga nakikinig dyan ngayon, kung nagmamaneho kayo at naghahanap kayo ng dagdag kita, subukan nyo mag-Grab. Kaasenso mo ang Grab sa buhay. Tol, ganito ka ba? Bigo na naman. Ito, para sa'yo. Pagsikto. Bravo! Food Supplement for Men! Masarap ang buhay. Ito doong arangkada na walang palya. Bravo! Ang bagsik mo! Available at Mercury Drug. Mahalagang paalala, ang Bravo ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Tulad ka ba sa isang kotse na may depektibong kable? Hindi maaasahan. Ito'y maging dahilan sa pagkawala ng gana at kasiyahan sa relasyon at tiwala sa sarili. Ibalik ang bagsik. Itodo ang arangkada na walang palya. Bravo Food Supplement for Men. Ang bagsik mo! Transmitting live from our brand new studios at TV5 Media Center in Reliance, Mandaluyong. By land, by sea, and on air. Mula sa pinakabaksong newsroom sa buong bansa. 25,000 watts. Radyo 5, 92.3 News FM. Iwanan mo na ang lumang tunog ng AM. Nagbabalik ang paborito mong programa dito sa Radyo 5, 92.3 News FM. Wanted sa Radyo, sa Radyo 5. Alright, balik po muli tayo at may mga babatiin lang tayo saglit. Itong si Baba Vierza Gold Speed 8 Bike Shop, tapat daw po ng SM City Tunasan Muntinlupa or inside South Station Terminal Mall Alabang. Lagi po silang nakikinig sa atin. At si Mr. PJ Paro, nakikinig daw po siya kasama ang anak niyang si Lyra at si Mr. Ryan Ang. Magandang hapon din po sa inyo. At may panawagan po tayo, tinatawagan daw po ang lahat ng kamag-anakan ni Tatay Dodoy Gonzales na siya po ay pumanaw na noong December 20. Siya po ay nakaburol ang kanyang mga labi sa 161 Poblacion, Giginto, Bulacan. Kasi wala man lang daw pong kamag-anak na dumadalaw. Kaya ito po ay ipinapanawagan sa muli po lahat daw po ng kamag-anakan ni Tatay Dodoy Gonzales. Siya po ay nakaburol ngayon dyan sa may 161 Poblacion, Giginto, Bulacan. Okay, may mga callers na tayo. Siguro kung may time pa ulit yung magkapitbahay kanina, pwede pa rin natin kasi ang dami nilang concerns. Pero unahin muna natin yung mga callers. Si Brian ng Caloocan. Brian, magandang hapon sa'yo. Pakidiretso na yung tanong kay Attorney Paredes. Oo nga po. Hello, attorney po. Po yung sa City Homes po, matagal na po kaming nag-down sa kanila ng residence, house. Hindi pa po nila ginagawa until now. 1 year na po, nakapag-down na po kami almost 1.8 million. Hindi pa po sila tumutugon hanggang ngayon. Mm-hmm. Well, ang solusyon ho dyan, no, ay, pwede ho kayong, may dalawa kayong pwedeng gawin dyan, no? Una, sulatan nyo sila na sabihin nyo na hindi na muna kayo magbabayad hanggang hindi nila ginagawa yung kailangan nilang gawin, no? So, yun po yung isang solusyon dyan. Kung gusto nyo pag-ituloy yung kontrata, no? Kung ayaw nyo naman na, pwede na ho kayo mag-claim ng refund dyan. Actually po, nag-refund na po ako dyan, eh. Ang sagot po sa akin ni Mr. Ueno, yung pong mismo ng City Homes, ang sinagot po sa akin, wala daw po silang pera at wala daw po silang ibabayad. Yung sinabi nila sa akin sa opisina mismo, silang mga kasama niya, mga engineers, tsaka po yung mga tauhan niya. Wala daw po talaga siyang ibabayad sa amin. Dinirepan na po naman talaga namin yung pera. Ayaw po nila talagang magbayad. Eh, wala ho tayong choice niya kung hindi kailangan mag-file na kayo ng formal complaint. Paano po sa inyo na po kami lalapit? Sa amin na po yun. Mag-file kayo ng complaint sa amin. Para hindi naman pwedeng rason na wala silang pambayad. Opo, yung po yung sinabi nila. Sabi niya, sabi ko, kahit i-postited yun na lang ako ng cheque, sabi ko sa kanila, kung ano po yung magaan para sa inyo. Eh, wala daw po talaga silang ibabayad. O, ganun na lang siguro, no? Kung gusto ninyo, no? Baka pwede pa natin pag-usapang minsanan pa, no? Pwede namin silang patawag sa opisina, no? Kung para magkaharap kayo or kung bahala na ho kayo, no? Kung gusto nyo, pwede naman diretso ng formal complaint. Sige po. Punta na lang po kami dyan po sa opisina nyo. Sige po. Nandun po ako hanggang Friday, hanggang bukas. Tapos entire week except Monday and Tuesday next week. Okay po. Sige po. So, punta na lang po kayo, Mr. Brian, sa 6th floor po yan, tama? Attorney Paredes. Attorney Paredes po. Papakihanap na lang po si Attorney Luis Paredes. Sabihin niyo po, kayo yung nakausap niya dito sa Wanted sa Radyo. Okay, sige po. Maraming salamat po sa inyo. Salamat po, Mr. Brian ng Caloocan. Si June naman ng Cainta Rizal. Magandang hapon, June. Good afternoon, Nina. Apo, yes, sir. It so happened that I was able to know Miss nakita ko sa TV si Attorney Paredes. Actually, I live in Greenwood's Executive Village in Cainta. I just want to know, kasi nagkakaroon ng yung association doon, yung nagkakaroon ng konting problema sa homeowners association. And according to kaming mga homeowners, is being puzzled. So, paano ba to? Sino ba magsisettle ng mga issues nito sa mga homeowners as well as yung mga concerning leaders, claiming leaders of the association? Handle po niyo, attorney? Opo, pag homeowners, yun ang tinatawag nating intra-association dispute or away-away within the association. No? Kunyari, questionin nyo yung right, no, ng mga officers ninyo to sit as officers. O ano, sa amin po ang dulugan ng problema na yan. Ganun po. Okay. Kasi yung ganun po kasi, nagsasuffer po niyan kami mga homeowners. That's true. Eh, paano po kaya, paano po kaya mabibigyan po ng solution yan? Ano po ba the best? Ano po? Ang itong gawin ninyo, no? Pumunta kayo sa aming opisina para ma-refer ko kayo doon sa aming NCR Homeowners Association Unit. Okay. Si Atty. Don Tamayo. Okay. Para kayo ay mapag-usapan ninyo kung ano yung pinaka magandang paraan, no, para mahanap, para maggawa ng solusyon. Eh, ganun nga po. Yun nga po, sir. Pupunta na lang po kami kay Mr. Don Tamayo. Diyan po sa Sixth floor po yun, ha? Yes, sir. Sixth floor, Sunny Mid IT Center Building. Malapit po sa, malapit sa high top. Okay. Basta yung pinaka-concern niyo po, June, yung tungkol sa homeowners. Ang concern ko po, yung leadership power struggle ng mga homeowners association. Ay, very normal yan. Nagkakaroon ng sad to say na kasi ang Greenwoods is so big, nagkakaroon ng struggle between one group and the other group, claiming they're mga faction-faction pa pala. Siyempre, nagsasuffer dyan yung mga homeowners themselves na hindi nila alam kung which is which. Pero according to na raw, siguro the best thing, kayo yata po, yung office niyo po yata magkahandle yan. So, gano'n na lang po siguro. Opo, salamat po sa inyo, Mr. June. Maraming salamat. Okay, sige. Yan, mamaya i-discuss natin yan kasi very common yan sa mga homeowners. Talagang meron dyan, may mga anomalya kasi may kinalaman na sa pere. Okay, si Evelyn muna ng Caloocan. Magandang hapon, Evelyn. Ay, good afternoon po, Madam Nina. Yes, ma'am. Attorney Paredes. Tanong ko lang po, Attorney. Nagkaso po ako dun sa developer namin sa Quezon. Ngayon hon, nag-issue na ho ng final decision, yung HLURB. Tapos, nung natanggap po namin yung kopya ng final decision, nag-request po yung lawyer ko ng mag-execute, ng gumawa ng writ of execution. Bali, dumaan ho ang ilang taon, nag-follow up kami ng mga 3 times, pero wala pong respond galing sa Region 4, Laguna. Ngayon po, nag-try po ako mag-communicate sa email ng HLURB Laguna. Doon ko po nalaman na meron na palang writ of execution a year after ng decision date. Ngayon po, nakakuha po ko ng kopya, naggawa po kami ng motion for reconsideration para doon sa writ of execution na i-implement. Kaso po, ang sabi sa akin ng lawyer, ang sagot po ng arbiter, gumawa daw po kami ng action to revive the case, ganun. Kailan po yung Kailan po in-issue yung yung writ of execution? Yung writ of execution nung po 2010. 2010 pa po eh. Opo. 7 years. Ano na yun eh. Kailangan na ho mag-file kayo ng revival of judgment. Ayun po. Ngayon po di ganun nga po. So naisip po namin kasi baka mamaya magsasayang na naman kami ng panahon at saka ng pera sa paggastos kasi po yung lawyer ko retireable na po, nagpunta sa US. Eh ngayon po nagsubukan akong lumapit sa PAO. Ang sabi po ng PAO, hindi naman sila lumalaban ng magpupunta sila as representative ng client kundi written. So lumalabas, ako pa rin yung pupunta sa Laguna. Eh, disabled na po ako. So hindi ko na kaya magbiyahe-biyahe sa probinsya kaya naisip po namin itigil. So yun po, ang tanong ko po, hindi na po namin kumbaga, ipipending na lang namin. Ang tanong ko po, attorney, kung halimbawa mapabayaan po, nagpabayaan na po namin ito, automatic ba lumipad na yung pera namin at wala na rin kaming lote? Opo, dahil kung hindi nyo po mapa-execute yung judgment ninyo, ay maglalapse yun, 10 taon lang ho yun. Automatic, wala na po talaga kaming lote. Anyway, yung lang naman hindi naman kayo kailangan na pumunta-punta doon sa HLURB, no? Siguro kahit 10 puntahan lang pag-file ninyo ng complaint. Eh, paano po, attorney? Kasi sabi nung, di ba po, may nabasa po akong nakasulat sa batas, sa rules of court, na ang writ of execution daw, kahit wala daw yung complainant, pwede daw ipa-execute, ipa-sheriff. Opo, no? Pero ang problema ho kasi, kailangan nyo pa rin, kayo pa rin actively kailangan mag-pursue nung ano, no? Nung ma-implement yung rate of execution ninyo. Mm. So ano pong dapat kong gawin? Pupunta pa rin ako dun sa Region 4? Hindi, ganito ho. Yun na lang ho, hindi nyo na ho pwede gamitin yung initial na rate of execution kasi 5 years lang po yung buhay nun eh. Oo, kung 2010 pa yan, eh, 2018 na next year. So, ang solusyon na lang dyan ay mag-file kayo ng kaso for revival of judgment. Hindi naman masyadong komplikadong kaso yan dahil eh, papatunayan nyo lang doon na meron ng judgment sa araw na to, na-issue sa ganitong araw, di ba? Tapos nag-issue ng rate of execution, hindi na-implement. Eh, wala naman masyadong ano na yan, problema. So, ibig sabihin no, may pag-asa pa rin kahit halimbawa may 10 years na? Ay, hindi. 10 years na ba? Akala ko 2010. Saan po ba mag-i-start? Sa decision o doon po sa ano? Hindi, doon sa date. Date of execution. Date ng ano, date ng decision. Date ng decision po kasi is ano, October 209, 2009. Oh, meron na. File nyo na po yan. Oo, file nyo na yun ano. Oo, oo. Pwede pa, pwede pa naman. Pwede pang habulin yan. Oo. So, ganun nga po, kung pababayaan namin, talagang mababaliwala yung pera at saka wala na talaga kami note. Kasi ho, yung sheriff, wala na rin authority ngayon implement yung rate of execution na na-issue. Nung 2010 ba yun? Oo. Pero attorney po ba, kung halimbawa po nag-revival of judgment kami, ano po susunod doon? Mag-re-rate of execution ulit? Oo, i-re-revive yung judgment, tapos yung judgment na yon ngayon, ang ipapa-execute ninyo. Kailangan ko po ba uli ng lawyer o pwedeng ako na lang? Pwede yung kayo na lang, no? Tapos eh, hindi naman kailangan na may abogado, no? Sa mga proceedings sa amin, no? So direct filing mo na gagawin. Basta ano yun lang, sundin nyo lang yung ano, no? Yung procedure. Ang maganda ho dyan eh, humingi ho kayo ng advice mula doon sa aming ano, kahit saan ba ho kayo nakatira? Dito po sa may Kamaring Caloocan, North Caloocan po eh. O, pumunta na lang po kayo doon sa aming opisina sa, ano, sa Legal Services Group. Doon na lang ho kayo patulong kung paano gagawin yung ano no yung pleading na kailangan i-file or complaint na kailangan i-file. Anong pangalan po ng services group? Legal Services Group. Attorney, dito po ba yun sa ano sa doon sa malapit sa Haita po ulit? Opo, yun po. Sa 7th floor po sila. 7th floor. Kung gusto niyo po dumaan muna kayo sa aming opisina, sa aking opisina sa 6th floor. Ay, sige po. Para ma-appraise ko yung legal services kung ano yung kailangan ninyo. Sige po. Kasi po, kung nilapit ko po sa PAO, sabi ng PAO, hindi rin naman nila ako maipepresent. Kailangan ko pa rin ako daw ang bumiyahe. Hindi ko nga po kayang bumiyahe. Kasi may tubo po ako eh. Kaya sabi ko, parang baliwala na yata. Hindi o. Ano lang yan? Sulat-sulat na lang po yan. May pag-asa pa talaga in other words. So, Evelyn, mas maganda punta ka na lang sa opisina ni attorney, okay? Sir, any day po, anytime. Wag lang daw on Friday and on Monday and Tuesday kasi nga po holiday na po yan sa ating gobyerno. Maraming salamat po. Okay. Thank you, Miss Evelyn. Salamat po sa inyong pagtawag. Okay, may dalawa pa tayo bago mag-news break. Yung iba po, tawag ulit kayo mamaya. Si Wency ng Paranaque. Magandang hapon, Wency. Ay, ma'am. Magandang hapon po. Sige po, sir. Commissioner Atty. Paredes, magandang hapon po. Magandang hapon din po. At siyempre si Idol Erwin Tulfo kung nasaan siya. Raffy Tulfo po. Raffy pala Tulfo. Magandang hapon din po. Si Idol Raffy Tulfo. Isang tanong lang po ako, sir. Sige, go ahead. Atty. kasi sa subdivision pa, siyempre residential area po yan, di po ba? Pinapayagan niyo po ba na magkaroon ng mga garahe ng mga tracking sa isang subdivision? Garahe siya. Paglabas mo ng mga truck, siyempre sa akin po napupunta lahat ng usok eh. Kayo po ba nagre-regulate ka? Opo. Pwede nyo pong iano sa amin yan, no? Unang-una, baka may i-check nyo ho yung ano, no? Yung ordinansya ng ano, no? Ng lugar kung saan kayo na, yung munisipyo or syudad, no? Eh, baka hindi naka-zone yan, no? Depende ho sa zoning ano yan. Baka bawal yung ano no yung mga ganong klaseng business establishments no yung kunyari garahe ng ano baka bawal diyan sa lugar na yan so pwede niyong idemanda yan sa ano, no, sa city, sa syudad, no, or munisipyo, no, for violation ng ano, ng ordinance or ano, zoning ordinance, no. Pwede nyo rin i-ano yan sa through your homeowners. Meron po ba kayong homeowners association? Meron po, sir. May attorney, meron po. Ang problema po, yung pinaka-presidente, ang may-ari ng tracking. Ay kaya, barangay. Di ba barangay pwede? Hindi, pwede rin kayo pumunta sa amin, no? As an individual homeowner, para i-complain, no? Yung kung ano yung ano na yun. Pwede rin po sa amin. So punta ka na lang, Wency, ano? Wag lang this Friday daw, wala si Attorney Paredes, at saka on Monday and Tuesday. Wednesday onwards na. Wag lang weekend, syempre. Opo, pero pwede rin po sa local government to i-reklamo. Sa mayor? Sa mayor, ho, or mayor, dahil ano yan, no? Violation ng ano, nung zoning ordinance, pwede o sa mayor, hindi o pwede siguro sa DILG dahil yung DILG, ang jurisdiction naman yan, over the mayors, eh. Opo. Sa mayor, ho. Sa mayor po. Tatlo po kasing kumpanya ang lalaki ng mga. Lahat puntahan mo, si HLURB, si Attorney Paredes, puntahan mo din yung mayor ng Parañaque. Ay, opo. Diba? Oo, pwede. Okay, Wency. Ganun na lang, Attorney. Sige po. Thank you. Okay, may isa pa tayong caller bago mag-news break. Si Joseph ng Cainta Rizal. Magandang hapon, Joseph. Magandang hapon, Ma'am Nina, Attorney Ruiz. Yes po. Go ahead po, sir. Ako, may tanong lang po ako tungkol sa nabili namin na house and lot last 2014, nung 2014. Apo. Kasi may mga lumalabas ngayon na mga crack dun sa wall. Eh, ang dami nung lumabas na crack, eh. Tapos yung developer na nabilan ko, saka yung broker, di ko na sila makontakt ngayon. Ano kayo, yung tanong ko lang kung pwede ako mag-file ng case against sa kanila dahil sa... Anong developer po ito? Actually, ano to eh, parang ano lang siya, tao lang din siya. Pero may address niya ako, tapos may mga detalye niya ako dun sa deed of sale. So hindi po ito condo, hindi rin ito townhouse? Hindi po, house and lot po, ma'am. Ay, hindi nyo sa ako. Saan nyo po, nabili yan? Sa ano, sir? Pwede ko bang banggitin yung subdivision? Hindi, kanino nyo po nabili yan? Doon nyo pa binili yan sa may-ari ng subdivision o doon sa may-ari ng bahay na? May-ari yun ng bahay. Yung ay, wala na po kaming jurisdiction dyan. Sa may-ari kasi ng bahay, eh, no? Oo, parang problema ninyo is pagitan ninyo nung may, ano yan. So, mag-aabogado kayo. Tama ba ako, attorney? Oo, sa korte na po yan. Second sale yan, eh, tinatawag. Eh, kahit ito nasa loob siya ng subdivision? Opo, hindi po lahat ng kaso, no? Na nasa loob ng subdivision, eh, kami may hawak. Kasi hindi sa developer. Unless sa developer nyo binili. Pero ano siya, gumagawa talaga siya ng bahay, tapos nagbebenta. Parang nag-ano siya, build and sell. Oo nga ho, yun na nga ho. Hindi na ho, ano yan, hindi na ho po namin sakop yan. Parang private contract yun na ho yan eh, sa ano, hindi doon sa developer. Okay. So, kaming dalawa na yung mag-ano nun. Ako na yung mag-ano. Sa korte po yan eh, sa korte ang ano dyan, ang magdi-decide po dyan. Lapit po kayo sa private lawyer, hingi kayo ng legal advice. Okay, Mr. Joseph, salamat po. Salamat. Okay, salamat po. At kami po ay magbabalik mga kapatid sa mga may katanungan pa rin tungkol pa rin po sa HLURB. Open pa rin po ang aming linya ng telepono 633-0072. At mga katropang driver, mag-clean fuel ka na, malinis at dekalidad ang auto, LPG, diesel at gasolina, Euro 4 pa. Bukod pa dito, the best pa ang service kaya ikaw at ang auto mo ipaalagang clean fuel mo na. Clean fuel, quality fuel for less. At ng J&T Plasticware, ang paborito mong plastic, sumubaybay sa J&T Plasticware Facebook para po sa mga exciting promos, contest at mga bagong produkto. At ng Wencha Spa Center with Eat All You Can Buffet, shabu-shabu and drinks at patuloy pa rin po na ipinapaalam ng Wencha Management sa kanila pong mga kliyente na ang lihitimo lamang pong Wencha ay matatagpuan sa Wencha Pasay at Wencha Timog at sila po ay certified IPO. Philippine Standard Time, alas 3:38 ng hapon at ang organic assay berry ay tumutulong para lumakas ang ating katawan at maprotektahan ang immune system laban sa sakit. Organic assay berry all-natural nutritious premium health drink from the Amazon rainforest of Brazil. Organic assay berry, it's not just a drink, it's a lifestyle. Available na po ito sa mga leading drugstores nationwide. Huwag bibitiw, magbabalik agad ang paborito mong programa pagkatapos ng Action News Update mula sa Radyo 5, 92.3 News FM. Radyo 5, 92.3 News FM. Balita, aksyon, News Update. Ang oras, 3:37 ng hapon. Narito ang balitang hatid ng Radyo 5. Natagpo ang patay sa kanyang kwarto sa Our Lady of Triumph School Campus ang Regional Director ng Technical Education and Skills Development Authority Region 9. Ayon kay Chief Inspector Helen Galvez, spokesperson ng Police Regional Office 9, wala ng buhay si Engineer Edgar Daposaga Sales, 59 na taong gulang nang madatnan ng kanyang driver na si Victor Barredo kahapon ng umaga. Wala na nakitang palatandaan ng foul play sa pagkamatay ng opisyal. Hiniling na rin ng City Health Officer ng Pagadian ang pagsusuri sa labi ni Sales upang mabatid ang dahilan ng kanyang kamatayan. Philippine Standard Time, 3:38 ng hapon. At yan ang mga balita mula sa Radyo 5, 92.3 News FM. Jeffren Ganding, saan man kailanman. Kapatid, higit sa balita, aksyon. Aksyon! News Update! Ano, kumusta? Hala, pagod ka na? Kaya mo pa ba? Nako, mukhang wala ka ng energy. Kasabay ng tamang pagkain at ehersisyo, mag-Robust Energy Capsule. Robust Energy Capsule, gawa ng ETC Healthcare. Tiwala ako dito. Subukan mo. Manny Pacquiao po para sa Robust Energy Capsule. Ang Robust Energy Capsule ay mabibili sa halagang 15 pesos SRP per capsule. Available in all Mercury Drug and all other leading drugstores nationwide. Robust Energy Capsule. Ilabas ng lakas! Caffeine-free ito! Made by ETC Healthcare, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust Energy Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin gamot sa anumang uri ng sakit. Mga pare ko, sa trabaho, mahirap kalaban ng pagod, puyat, stress at antok. Lalo na kung buong araw kailangan gising at alerto ka sa paligid mo. Ugaling uminom ng Robust Energy Capsule na may Enerboost formula mula sa taurine, ginseng, sodium ascorbate, vitamin B1, B6 at B12. Gising at alerto ka sa duty hanggang umaga. Wala itong caffeine kaya safe gamitin. Gawa ng ATC Healthcare International Corporation. Subok ko to. Ang Robust Energy Capsule ay SRP 15 pesos lang per capsule. Naka-buy one take one pa. Hanapin sa lahat ng Mercury Drug nationwide. Hinahanap niyo ba'y bateryang matibay? Tunay na pang matagalan. Salubungin ang pagdating sa sasakyan mo ng 3K battery. I-start agad. Talagang maasahan. Iwas tirik. Iwas multa. Iwas hold up pa sa daan. Totoong kasangga sa araw-araw na hanap buhay. Kaya, mga pare ko, magpalit ka na ng kaibigan. 3K battery. Walang iwanan. Dare to compare. Sabado nights, prepare sa nasarap na harap natin. Let's go! Sabado nights, sarap na uring sa atin. Anumang araw, Sabado nights na. Mag San Miguel Pilsa na. Sarap ng uring, sarap ng totoo. Siyempre, anumang araw, Sabado na. Sabado nights. Drink responsibly. Ano, kumusta? Hala, pagod ka na? Kaya mo pa ba? Nako, mukhang wala ka ng energy. Kasabay ng tamang pagkain at ehersisyo, mag-Robust Energy Capsule. Robust Energy Capsule, gawa ng ETC Healthcare. Tiwala ako dito. Subukan mo. Manny Pacquiao po para sa Robust Energy Capsule. Ang Robust Energy Capsule ay mabibili sa halagang 15 pesos SRP per capsule. Available in all Mercury Drug and all other leading drugstores nationwide. Robust Energy Capsule. Ilabas ng lakas! Caffeine-free ito! Made by ETC Healthcare, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust Energy Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin gamot sa anumang uri ng sakit. Mga tol, tayong mga Pinoy kilalang masisipag sa trabaho. Pero paano mo magagawa ang trabaho mo kung kulang ka sa energy? Mag-Robust Energy Capsule na may Enerboost formula mula sa taurine, ginseng, sodium ascorbate, vitamin B1, B6 at B12 para tuloy-tuloy lang ang laban sa buhay. Wala itong caffeine kaya safe gamitin. Gawa ng ATC Healthcare Corporation, subok ito. Ang Robust Energy Capsule ay SRP 15 pesos lang per capsule. Naka-buy one take one pa. Bili na mga tol sa Mercury Drug nationwide. Buhok na frizzy, hindi saucy. Buhok na dry, hindi saucy. Buhok na walang buhay, hindi saucy. Isang minuto lang ang kailangan para pasiglahin ang iyong crowning glory. Introducing Pagoda 1-Minute Keratin Treatment with Argan Oil. Ilagay sa buhok pagkatapos mag-shampoo. Wait for 1 minute. Rinse hair. Pagoda 1-Minute Keratin Treatment with Argan Oil. Winner sa lambot. Available in all leading supermarkets, groceries, drugstores, and cosmetics counters nationwide. Distributed by Pagoda Philippines Incorporated. Tol, ganito ka ba? Bigo na naman. Ito, para sa'yo. Bagsik to. Bravo! Food supplement for men! Masarap ang buhay. Itodo ang arangkada na walang palya. Bravo! Ang bagsik mo! Available at Mercury Drug. Mahalagang paalala, ang Bravo ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Tulad ka ba sa isang kotse na may depektibong kable? Hindi maaasahan. Ito'y maging dahilan sa pagkawala ng gana at kasiyahan sa relasyon at tiwala sa sarili. Ibalik ang bagsik. Itodo ang arangkada na walang palya. Bravo Food Supplement for Men. Ang bagsik mo! Marami nang natulungan sa galing at bisa ng iBerry. Isa na dito si Emma Uy. Siyempre, gawain ng guro. And dati-dati, nagsasalamin ka talaga. Lalo na kung gagawa ka ng mga grades, ganyan. Ang iBerry, protektado ka upang iwasan ang pagkakaroon ng katarata, pterygium, at astigmatism. Pero nung nag-take na talaga ako ng iBerry, sabi ko, doon ko nalaman talaga na, maganda pala talaga ito. Hindi na ako, yung sabi mo na kailangan pag sulat ka, susot ka eyeglasses. Ngayon, hindi na. Kaya sabi ko, thank you talaga sa iBerry. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa inyong mga suking butika. For inquiries, dial 0920-585-8415. Take iBerry everyday for poor eyesight. Mabibili sa lahat ng mga leading drugstores nationwide. Nagbabalik ang paborito mong programa dito sa Radyo 5, 92.3 News FM. Wanted sa Radyo. Sa Radyo 5, 92.3 News. Alright, balik po muli tayo mga kapatid. At syempre kasama pa rin po natin si HLURB Commissioner Attorney Luis Paredes. Okay, Attorney, bago po dun sa mga tanong ko, unahin muna natin yung mga tanong nila. Mas importante yon. Si Dan ng Malolos Bulacan. Dan, magandang hapon. Hi, good afternoon Ma'am Nina and Attorney Paredes. Good afternoon po. Dito po ako sa Malolos. Tatanong, hello ma'am? Go ahead po sir. Apo, nakikinig po si attorney. Ang itatanong ko po ay tungkol doon sa election ng aming homeowners association. Kasi po, every time na kami magkakaroon ng election, nagpa-participate po yung aming developer. Nagkakast po siya ng 40 votes na mas marami kaysa doon sa mga homeowners po dito. Lagi na lamang po namin nagiging problema katulad nung kung sino na lamang po ang gusto niyang i-elect na homeowners association officers dahil mas marami po yung kanyang ibinoboto, ay hindi na lang po lumalabas. Nawawalan din po ng saysay yung aming eleksyon. Kaya lagi na po namin tinatanong na legal po ba na ang isang developer ay mag-cast ng ganong kadaming boto, 40 votes. At sabi po ay siya nire-represent ng kanilang ng opisina. Meron po siyang secretary's certificate or na ipinipresent. Ilan po, sir? Well, naglabas po kami ng, ng isang opinion na nagsasabi na ang developer, usually yung ginagawang rason ng developer is dahil meron pa siyang hindi nabibentang lupa, so dapat payagan siyang payagan siyang bumoto, no? Naglabas po kami ng isang opinion. Naputol ba? O nakikinig pa si Dan? Dan, nakikinig ka pa? O naputol? Naputol. Pero allowed ba yun na 40? Parang majority, kumbaga, parang siya na lang forever ang gustong maging homeowners president. Diba? May ganun. Ang ruling ho namin dyan ay hindi pwede maging miyembro ang developer ng Homeowners Association. So kung hindi siya pwede maging member, dapat hindi siya pwedeng mag-participate. O di dapat illegal po yun. Opo, opo. Pwede palang questionin. Opo. So kung nakikinig si Dan ng Malolos Bulacan, ayan Dan, pwede kayong pumunta ng HLURB sa office po ni Attorney Luis Paredes. Ay, wag na po sa akin. Doon na sa opisina namin, kaya ano, hanapin nyo si, ano, si Attorney Dan Stan, no, San Vicente, yung aming regional officer, no? Doon na lang po kayo pumunta, no, at para ma-direktang ma-actionan niya yung inyong complaint. Sa ano po, no, sa San Fernando City yung aming opisina, Insular Bank Building yata yun, no, sa second floor, sa third floor. Doon na lang po kayo pumunta, no, sa ano, sa aming opisina sa Region 3. Ayan, kasi Bulacan, nakakasakop. Oo. Okay, kahit hindi na kayo pumunta dito sa main office. Okay, Dan, so kung nakikinig kayo, yun ang advice sa'yo ni Attorney Paredes. Si Rey naman ng Pampanga, magandang hapon, Rey. Magandang hapon po, ma'am. Sige po, sir. Good afternoon po, Attorney. Hello? Sige po, sir. Ano pong tanong nyo kay Attorney Paredes? Ang tanong ko po kay Attorney, ma'am, kasi ma'am, sumulat na po ako kay Attorney Dan Stan San Vicente noong July 19. Regarding po sa developer naming Jump Core Development Corporation. Ano po pangalan? Jump Core Development. Jump Core. Okay. Tawag dito JAFCOR. Jump Core. Jamboree Alpha, tawag dito Francisco, Charlie, Omega, Romeo. Jafcor. Jafcor. Okay. Sige po, ano yung ano? Okay. Sir, noong nag-ano kami sa kanila, sir, sumulat ako sa kanila, sir, regarding, sir, dito, sir, kasi walang amenities, na-abandon yung ano namin kasi walang ilaw, walang street lights. Then, tawag dito, ang talahib, kasing taas na ng bubong ng tawag dito ng mga bahay. Tapos, mga fully paid na po yung mga ano dito, yung mga tao dito. And since 2010, walang mga titulo at naisanglap na nila sa bagong yung ano, ng worth 100 million at wala naman silang ginawa. Then, may pumunta ditong taga-HLURB, nag-survey sila, tawag dito, nakita nila talaga yung ano yung resulta ng yung nag-occur sila dito. Then nakita nila doon, that time yung nag-ano sila sa amin, sinabi nila meron ng cease and desist order. Okay. So, 2015 pa daw. Yung sumunod ako sa kanila, kung pwede ba namin makausap itong si Jobcor, which is currently mayor ng Bamban. Yung may-ari po. Yung may-ari nung Jafcor. Yeah, Antonio Jose Feliciano. Currently yung mayor ng Bamban. Tapos, tawag dito, hindi na, hanggang ngayon lang po, may bagong notice si Dan Stan na temporary leave na yung ano, yung cease and desist order. Sabi ko, paano nagiging temporary leave yung cease and desist order nila is, tawag dito, wala naman silang ginawa dito. Then meron pang nagpapakilala na certain Mr. M, siya daw yung nakabili, ang binigay naman sa amin na kontrata nila, memorandum of agreement man lang, binigyan ko yung HLURB, si Atty. Sat, at saka hindi na siya nag-reply sa amin. Tumawag na rin po ako sa, meron na rin akong reference code number ng PAC, ng Presidential Action Complaint Center. Sinuratan na nga rin sila, tapos yung HADSI, tapos yung commissioner ng HLURB. Meron na rin po ako na pinanong sila na kausapin niyo si Mr. Villanas, anuhin niyo yung ano nila, problema nila, pero wala pa rin. Nag-hearing po kami doon sa tawag dito, sir, sa munisipyo kasi nagsumbong na ako sa munisipyo, nagpagawa na ako ng re-evaluation sa Tinison Bill. Kung ano, matatag ba to, ano ba to, hindi pupunta yung mayor at wala daw kakayahan sila magpatawag. Sabi ko, bakit nabayaran lang po kayo? Sabi ko gano'n. Yung sa HLURB naman, tinanong ko during sa presence ng mga councilor, sabi naman nila ng mga ano na, ang talagang rightful owner pa talaga noon hanggang ngayon, Job Corps pa rin. Sabi ko, bakit kakausapin ko itong mga taong to? So very complicated yung ano ni Rey, attorney. Sige po, kakausapin ko siya doon, no? Si Attorney Dan Stan. Para malaman ko ano yung punot dulo nitong problema ninyo sa Jump Core. Oo. Biruin mo, sir, ang tawag dito, sir, since 2015, nakapagbenta pa rin sila ng bahay dito. Until now, nagbebenta sila ng bahay dito. Okay. Tapos nakapag-release pa sila ng Pag-ibig from 2015 to 2017. Pagka ganun ba, Attorney Paredes, na ang daming problema na kinakarap nung itong Jump Core, di ba dapat sinususpendin na yan? Dapat wala na silang karapatang magbenta pa? Oo, yan talaga ang aming, ano, no? Ang aming rule dyan ay pag hindi nakompleto yung development, no, within the period na binigay sa kanila, no, ay ini-issuehan namin ng cease and desist order yan na wag na silang magbebenta hanggang hindi nila makompleto yung ano, no, yung facilities ng at saka ng mga pinangako nila, no, doon sa mga buyers. So saan po pwedeng pumunta na lang si Mr. Rey ng Pampanga? Ganito na lang ho, no. Kakausapin ko muna si Attorney Dan Stan, no. Tapos tawagin niyo na lang po ako sa ano, no, sa aming opisina. Or kaya po, iwan nyo na lang yung number nyo sa akin para tawagan namin kayo kung anong napag-usapan namin dito. Tawag dito, 0999 0999 673 673 1549 1149 1549 po. 1549. Oo. Oo. Okay. Marami po kaming complain dito, attorney. Lahat ng tao, attorney, siguro 80% mayroong problema sa Jump Core. Andito lahat sa akin, na-compile ko na po, naghihintay lang po ako ng tamang panahon na maghihinog to. Ang dami ko nang nilakad, yung Pag-ibig, tawag dito. Actually, mayroon pa isang murdos dito na bago lang namin nalalaman. Gumawa sila ng isang Alayda bill na hindi nakarehistro, tapos pinalong nila dito sa Tenesor bill. Tapos yung tao, pinapasok nila, kinalat nila yung tao, instead yung unit para sa kanya, doon siya sa kabilang unit. Sabi ko nga sa Pag-ibig na rin dapat, ano, saka yung sa, ano, kung saan